anytime. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance, now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng digdig nandoon sa mga sandaling ito sa London, alas 2 ng hapon, sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 5 ng hapon. Samantalang sa Japan, alas 11 ng gabi, alas 12 naman sa Sydney, Australia. Alaska, alas 5, alas 6 ng umaga, alas 7 naman sa California. Samantalang dyan sa Pilipinas, ang oras natin ay ganap ng alas 10 ng gabi. Philippine Standard Time. At dito naman sa amin sa Estados Unidos, silangang bahagi, 10:00 ng umaga. Well, as usual mga kapitbahay, magandang gabi sa mga nakaagapay natin. Makakasama natin dyan sa Metro Manila, dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mga kaagapay natin sa kabuuan ng Asia. Kasama na ang Japan, ang Dubai. Ang Japan, ang Guam, Saipan. Kasama na ang Australia. Kasama na ang Korea, ang Taiwan. Good evening. Sa mga nandyan sa Middle East, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Jordan, Egypt. Good afternoon, everybody. Kasama na rin dyan ang Europa. Mga nandyan sa London, Spain, Moscow, Ukraine. Good afternoon. At sa mga nasa Americas, from the north to the south, good morning from Canada, mainland USA, Alaska, Latin American countries. Good morning. Fun Saturday life. The way we treat the issues unique sa ating FSL. Ang ino pong abang lingkod kapitbahay, Furel Salvo po lamang. Sana nasa mabuti tayong lahat ng kalagayan. Mga kalusugan natin ay nasa tip-top condition. Partner, parang Nantutudio, parang Junditiva Lenathia. Good morning, good afternoon, and good evening. Yung mga nandyan sa YouTube, how are you? Good morning, good afternoon, and good evening. Sabi ni paring Jundi, as usual, yung kanyang bati sa atin, hello na lamang daw, SK, Sir Knight, Furel. We are now here at, Lamuneri, Tungabi, New South Wales, Australia. Nandiyan pa rin pala. Thank you very much, Pare Koy. And I hope you're enjoying your stay in Australia with relatives and friends and family. Ayan ang ating partner dyan, si parang Jundi T. Valencia. Nakakailang linggo na siya riyan. 2 na.
New South Wales, Australia. Sa Tunggabi. Tama bang bigkas ko riyan, pare ko? Tunggabi or Tunggabi? Hindi, Tunggabi eh. Tunggabi. Diyan siya sa Lamoneri. Tunggabi. New South Wales, diyan sa Australia. There you are. Yan ang ating partner, si parang Judith Valencia. And of course, si parang Nante Tudio na andyan din, nanonood sa atin. Wala nga lang sa Australia. I think si parang Nante saan? California o sa Pinas na ba siya ngayon? Or saan nandoon ang partner natin? Well, welcome sa ating palatuntunan. Kagabi, oras dito sa amin, kaninang tanghali dyan sa Pinas, yung ating mga kaibigan riyan, sina pareng Tito, at saka si Vic, at saka si Joey. Well, of course, itong unang dalawa medyo naka-amistades natin ito. Si Joey lang ang hindi ko pa na-meet ng talagang matagalan eh. Pero itong tatlong ito, nakadaupan palad natin ng araw sa Vicor through Ernie Passes. Pare ko, saan ka na nandoon, parang Ernie? Etong mga itong tatlo na ito, si Tito and then si Vic. Way back mga early 70s, 72, 73, and then up to nung ako'y nandiyan na sa Maynila, hanggang umalis tayo ng 89. During the mid-80s, early 80s, namamasyal tayo sa loob ng Vicor. Si Vic Del Rosario at saka si Orly. Ilakad. Kaya Vicor. Yung dalawa. Ano ito? The first one is correct. Good morning na lamang dyan sa USA, sabi ni paring Nante. Naandyan siya sa Pinas. Ang ating kaibigan umuwi na ng Pinas. Now, as I was saying, etong TVJ, Tito Vic and Joey, nagkaroon ng kanilang launching ng kanilang sariling original, ang urig na Dabar Cads. Ang original na Eat Bulaga dyan sa Channel 5. Medyo may pagka-dramatic yung kanilang entrada kahapon. Kanina. Alas 11:30 ng tanghali Philippine time, 11:30 ng hating gabi dito sa amin. Medyo dramatic, May entrada sila, isa't isa na dumating yung mga sasakyan. Unang-unang dumating yung mga Dabar Cards, and then sakay ng Mercedes na jeep. Bumaba yung tatlo. Minamaneho ni, sino ba nagmaneho nito? Si Tito yata Si Tito ang nagmaneho ng naturang Mercedes na jeep. Katabi niya si Vic. And then sa second row, nandoon naman si Joey. And of course, naging emotional si Joey habang nagdaraan doon sa corridor papasok ng kanilang studio na madali ang tinapos. Napaiyak pa. Napaiyak pa si Joey nang makita yung mga litrato nila roon Now, isang misteryo, hindi nila binanggit yung kanilang original na pangalan. Ang Eat Bulaga. Ang nakalagay na lamang doon ay Eat TVJ. Kaya nung natanong ng mga media men, anong ibig sabihin ng Eat? EAT? Sabi nila, anong tawag niyan? Eto na ang tatlo. Yun nga pala. Eto na ang tatlo. Yun ang sabi ng tatlo. Especially ni Joey. Mahilig mag-coin ng mga salita itong si Joey. Eto na ang tatlo. Juan, Saturday Live. Thank you very much mga Mariko. And thank you, paring Ed. Ed Tolosa, ang ating city assessor. As usual, naandyan siya nag-overtime. Nag-overtime si paring Ed Tolosa sa kanyang opisina dyan sa City Assessor's Office dyan sa Jersey City. Gawa ng tapos na yung kanyang bakasyon kaya
Naandyan siya at nakaantabay sa atin ngayon. Payenga-yenga, pakukuya-kuya-kuy diyan sa loob ng kanyang opisina. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. By the way, dyan sa Pinas mga kababayan, nais ko lamang ipatiuna sa inyo yan. Parang Bonifacio Año Nuevo. Nandiyan kaagapay natin. Parang Boni, good morning! Kumusta nga pala daw kay Marin Didi? Nakalimutan ko, pare ko paring Ed. Sabi ni Manay, kumusta na lamang si Maring Didi Rian? Matagal nang long time no see. Matagal nang long time no see. Paring Ed Tolosa and Maring Didi Tolosa. Paring Boni, magandang hapon na lamang, Furel. At sa lahat ng ating mga kakampeng, sabi ni paring Boni, Bonifacio Año Nuevo. And then si paring Sok, a friend Demarano watching us today. Saan si paring Sok? Pilipinas ba? Ngayon, kung kayo po'y nandyan sa Pilipinas, mga kababayan, nais ko lamang na ipatiuna itong balita na ito na galing sa Weather Forecasting Bureau, ang Pag-asa, dyan sa Pinas, na inaasahan nila na itong nalalabi na 6 na buwan ng 2013 ay meron tayong mga inaasahan na mga bagyo dito sa Amerika, mga tropical cyclones ang tawag riyan. Diyan sa Pinas ay maaaring magkaroon ng for the month of July ang buwan ng bagyuhan diyan sa Pinas, sa start ng mga pag-ulan. Ayon sa Pag-asa, sa simula pa lamang ng buwan ng July, ay maaaring magkaroon ng 3 o kaya 4 na mga tropical cyclones ang tumama riyan. Ayon ito sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services. Yaan ay sa buwan lamang ng Hulyo. Pakinggan natin si Benison Estarrejas ng Pag-asa. Meron siyang detalye tungkol dito sa bagay na ito para maliwanag. Mismo from the horse's mouth, ika nga. Galing mismo sa mga magagaling na mga authorities sa ating Pag-asa. Hopefully, we will see you all in July sa mga birthday celebrants in July. Sabi ni paring Ed Tolosa, pare ko, let's see. Hindi ako nangangako. Weather forecaster, Benison Estarrejas. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy po ang epekto ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi ng ating bansa. Particularly sa may Central Luzon, Southern Luzon, and Visayas, asahan pa rin po ang mga pag-ulan ngayong araw. Samantala, wala naman tayong inaasahan po na bagyo na papasok ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa matapos ang weekend. Based sa ating latest satellite animation, meron tayong cloud cluster or kumpul ng ulap na namataan dito po sa may silangan po ng Visayas at unti-unting lalapit dito sa may Southern Luzon, pero mababa po ang tsansa na ito ay maging isang bagyo. Pagsapit po ng buwan ng Hulyo, possible po ang between 3 to 4 na mga bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Possible ito mag-landfall dito sa may mainland Luzon or Eastern Visayas or mag-enhance ng habagat dito sa western sides of Luzon and Visayas, kaya lagi po tayong magmamonitor. For now, mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may malaking bahagi ng Mimaropa, Central Luzon and Calabarzon as well as Metro Manila and lalawigan ng Pangasinan. Dulot po yan ng southwest monsoon or habagat. So asahan po natin ang makulimlim na panahon sa umaga pa lamang, then mataas na yung tsansa ng mga pag-ulan, mga light to moderate with the times heavy rains na sasamahan din ng thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Kaya mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa. Sa ating mga kababayan for the rest of Luzon, umaga pa lamang may tsansa na ng pag-ulan dito sa may lalawigan ng Masbate. Then asahan po natin for the rest of Northern Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa umaga. Sa tanghali, may tsansa na ng mga pulupulong pag-ulan. Dito sa may rest of Ilocos Region, malakang bahagi ng Cordillera Region, lalo na sa may Benguet. Then pagsapit ng hapon, mataas din po ang tsansa ng ulan dito sa may Cagayan Province. And for Bicol Region, mga isolated rain showers or thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi ang mararanasan. Sa malaking bahagi ng Mimaropa, mababawasan na yung mga pag-ulan bago maggabi. For Metro Manila, mataas po ang tsansa ng ulan between 1 p.m. to 6 p.m. So sa mga babalik po
sa kanilang trabaho or sa eskwelahan magdala po ng payong dahil sa mataas na tsansa ng pag-ulan. Thank you very much, Benetson Estrehas ng Pag-asa. Now, dahilan dito sa tinatawag na southwest monsoon, anong tawag natin dyan sa pinasabagat? Dahilan dyan sa southwest monsoon ay magkakaroon ng mga makukulimlim na mga sandali dyan sa Metro Manila, bahagi ng Luzon, Visayas, and Mindanao, Central Luzon, sa mga hapon, lalo na sa gabi. Pero hanggang doon na lamang. May mga manakanaka na mga pagpatak ng ulan, pero hanggang ganun na lamang. Iyan ang ating tinanggap na mga latest reports na galing sa Pag-asa. Paring, ano ito, hopefully we'll see you all for the July birthday celebrants. Thank you, Sir Red. Baka sakali, awa ng Diyos. Ano? Awa ng Diyos. Junior Dal, good morning, bro. At sa lahat ng ating mga viewers, sabi ng pare natin, Junior Dal, asan si paring si Soke Friend Demerano ay naandyan sa Glendale, California. Advance 4th of July, sabi ng kaibigan natin. Nga pala, ano ha? 4th of July, ngayon ay July 1 na. Si Father Vic Paloma, birthday ngayon. Hi, Father Vic. Good morning. Happy birthday to you and always God bless you, Father. Father Vic Paloma, today is his birthday. Mamaya sa last segment natin, yung iba pang mga birthday celebrants natin, ano ha? Meron din tayong kaagapay dito sa FSL na celebrant. Mamaya. Speaking of celebrations, ano? Naalala ko sandali itong ating DOT, Department of Tourism. Atenens, good morning. Good evening pala, nasa Legazpi eh. Sabi niya, we are watching Furel. Regards na lamang to everyone in the family. Thank you, Atenens. Maraming salamat, Junior Dal. Good morning. Sa lahat ng mga viewers daw, maligayang pakikinig. Sabi ni parang Junior Dal. At saka, may nakalimutan ba ako? Wala. Okay. Maalala ko lamang, we're talking about celebrations. Ano? Ang Department of Tourism ay talagang nagsusumikap ngayon na palabasin to the extent, to the maximum, ang anumang uri ng mga promotions para kalat ang mga magaganda, mga matutulaing mga lugar diyan sa bansa, diyan sa Pilipinas. Nais ko lamang anong tawag niyan, mapitik ng konti. Yung napili kasi nilang Love the Philippines, para sa akin, it is commanding eh. Marikoy, sino ba ang DOST natin ngayon? Yung dating mayor o governor na flag ng COA dahilan sa mga lechon. Bawat na lamang magselebra ng birthday doon sa kanila, may lechon. Ngayon, ito'y na-promote at siya ng DOT Secretary. Anong pangalan nito? Sandali, hanapin ko lamang sandali. Ito pong napili nila na Love the Philippines, para sa akin hindi maganda eh. Bakit binago pa kasi yung it's more fun in the Philippines, it's more attractive. At saka tamang-tama, it's more fun in the Philippines. Pumunta kayo sa ibang dako ng daigdig, no, talo. It's more fun in the Philippines. So stay in the Philippines. Spend your money, tourism money in the Philippines. Hindi yung Love the Philippines para bang inuutosan no, psst. Parang nante, psst, halika nga. Panimbaw na eh. Love the Philippines, ha? Hindi ba? Parang ganun eh. Parang commanding eh. Parang masyadong abrasive yung kwan eh. Yung tunog eh. Hindi enticing eh. Hindi attractive eh. Love
the Philippines. Kung ang boses pa nung nagsalita, parang boses ng agrabyado lagi, ano? John, Joe, love the Philippines. Di ba? Hindi ba? Ang pangit pakinggan eh. Tourism Secretary pala. Anong pangalan? Barbara. Hindi pa. Akala ko Barbara eh. Saan na ba yung pangalan ng Department Secretary natin? Wala eh. Hindi. Sandali Ang may gawa nitong It's More Fun the Philippines si Bernadette Puyat yun eh. Bernadette Puyat yun eh. Ngayon wala rito, hindi nakalagay. Anong pangalan nitong secretary ng Department of Tourism natin ngayon? Ang alam ko lamang siya ang nagpasimuno ng lechon sa bawat okasyon sa kanyang lugar na nasita ngayon ng COA. Palitan natin yan, hindi obra yun eh. Parang inuutusan mo eh. Sinong pupunta ng Pilipinas pag sinabihan mong love the Philippines? Paano kung hindi ko love ang Pilipinas? Ang love ko lamang ang Boracay. O ang love ko lamang ay ang Palawan. Paano kung hindi ko love ang Pilipinas? Di ba? Di ba? Kasi baka mabiktima ako ng mga Chinese eh. Makidnap ako. Galing ako ng Taiwan eh. Baka ako'y makidnap ng Chinese. Putulan pa ako ng daliri. Pag-uusapan natin yan, by the way, sa second segment ng ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Sabi ni paring Ed Tolosa you are right, Fiorel. Fun is original. Love is plagiarized on I Love New York. Maganda pa ito, I Love New York. Yun ang mas maganda pang pakinggan. Pero yung Love the Philippines, parang inuutusan mo eh. Maricoy, Secretary ng Tourism, baguhin natin. Nangaano kaya? Tama yun. Tama yun sabi ng anak ko sa akin. Nangaano ka eh. Di ba? Ang samang pakinggan, Maricoy. Ang sama. Love the Philippines. Di ba? May mga tao kahit maligaya, pero ang tunog malungkot eh. O kaya galit. Love the Philippines. Ang pangit pakinggan eh. Ano nga yun sabi mo? Zach? Ano yung sabi mo kanina? Nangaano ka eh. Nangaano ka eh. We. Cristina Garcia Frasco pala, sabi ni paring Soke Friend de Merano. DOT Secretary, Cristina Garcia Frasco. Mantayin mo yan. Nangaano ka eh. Love the Philippines. Maray na banggi po, haliigdi sa Antipolo City. Maray na aga po sa Indo. Diyan, shout out na lamang sa mga nagdadalan kan programa mo sa Benefilis Kiopa Sena. Thank you. Tama si paring Ed. You are right, sabi niya. Fun is original. Love is plagiarized. Yung I Love New York, maganda. Baka naman yung ang kanyang sinusugan eh. Pero yung Love the Philippines, pangit eh. Para kang nangaano niyan eh. Para kang nangaano niyan eh. Sabi ni Pare Bonifacio Año Nuevo, DOT tourism campaign costs 49 million. 49 million with this new mantra, Love the Philippines. Kung mga Hapon ang bibigkas. Okay, ito pare ko, alam ko ito eh. Kung mga Hapon daw ang bibigkas, delikado. Parang pinatatamaan ng administrasyon eh. Sabi daw love the Philippines. Okay? Arigato.
rob the Philippines. Arimbone, okay ka pare ko ha, Bonifacio Nuevo. Oo, delikado nga ito eh. Oo, baka subconsciously, nasa ulo ni DOT Secretary itong mga hindi nababayarang mga taxes. Oo, baka nasa ulo ni DOT Secretary Cristina Garcia Frasco. Hindi niya lang madiretso sa admin eh. Hindi niya madiretso sa admin eh. Galing siya ng Japan. Kaya naisipan niya siguro para mapatamaan natin na mabayaran na yung 5 taon na BIR tax na hindi nabayaran. Ano? Siguro tama, sabihin na lang natin, love the Philippines eh. Para yung mga Hapon, pag bumati kay BBM, Mr. President, I'm a tourist. I'm here from Japan. Rob the Philippines. Okay, okay pare ko ah. Okay pare ko ah. Siguro ganun ang naisip ni DOT Secretary Cristina Garcia Fresco. Ano ha? Sabi niya para mabayaran ni BBM yung 5 taon tax na hindi niya nababayaran eh. Ikuhan ko na lang, idahilan ko na lang na ito ang slogan ng Department of Tourism. Love the Philippines. Kabibisita ko lang. Kabibisita ko lang sa Japan. Tama, pag sinabi ng mga Hapon na mga turista, love the Philippines, wala silang L. Ere ang kanila eh. Mr. President, hagatu, rob the Philippines. Oh, okay pare ka. Parang magaling ka pare ko ah. Magaling ka talaga eh. Bonifacio Anyo Nuevo. Okay, okay. Magaling, magaling. Lalo pa itong World Bank, mga pare ko, mare ko ah. Itong World Bank ay inaprubahan kanina lamang ito eh. 600 milyong dolyar, hindi peso ah. $600 million loan inaprubahan ng World Bank para sa Pilipinas. Etong $600 million loan na ito, supposed to be, kung ito ay malinis na gagamitin to the centavo, kung gagamitin ito ng malinis, ito'y makatutulong ng malaki ayon sa kanilang proposal sa World Bank. Ito'y kanilang gagamitin para maiangat ang kabuhayan ng mga magsasaka, maiangat ang kabuhayan ng mga mangingisda sa bansa. Additional support will be provided to the farmers and fisher folks in the Philippines, with the World Bank Group approving $600 million loan to build on the momentum of the Philippine rural development projects. Maganda yung platika eh. Maganda yung mga reasoning na inilagay doon sa application for loan. Pinaliwanag ng pamahalaang Pilipinas, saan mo gagamitin ito? 14 trillion na ang utang ninyo eh. 14 trillion na ang utang ng Pinas. Eto na naman, $600 million. Where will you use it? Pero maganda yung pagkakapaliwanag eh. Kaya sabi ng World Bank, okay, pero rob the Philippines, ha? No, rob the Philippines. Yan. Kaya yung mga financial group sa International Bank ay pumayag na. Sabi sa World Bank, okay, yung aming mga investments dyan, yung aming mga profits dyan, pwede nang ipautang sa Pinas. Additional 600 million. Kaya ang Pilipinas ay nagtatampisaw ngayon sa 14 trillion na utang. 14 trillion na utang. Dito lamang kay Mako, almost 1 trillion na ang kanyang nauutang. Up to this amount, 600 billion. 600 million US dollars. Now, kanina mga kababayan, nabanggit ko parang Maring Feliz.
Feliz Q. Pasena, dyan sa Maynila. Nandiyan siya ngayon sa Antipolo City. Kaya etong kanina nabanggit ko itong tungkol dito sa kamag-anakan. In fact, siya mismo ang naging, I think, let me see kung anong kanya naging pwesto. Diyan siya sa Liluan. There you are. Naalala ko na. Sa Liluan. And ang COA, Commission on Audits, ay binigyan ng babala. Binigyan ng notice ang local government ng municipality ng Liluan dyan sa Cebu dahilan sa mga lechon totaling to 1.35 million. 1.37 million na halaga ng mga lechon. Ito'y sa taon lamang ng 2022. Mantakay mo lechon. Alam kong popular ang lechon ng Cebu. Pero government, taxpayers' money, Juan de la Cruz, 72% below poverty level. Nagdurusan ng mga Pilipino. Ito ngayon, ang pamahalaang munisipyo ng Liluan, Cebu, gumastos ng 1,350,000 sa mga lechon. Bawat by birthday, bawat may mga anibersaryo ng mga private organizations, may mga graduation ceremonies, barangay buildings, Christmas parties, umabot 1.37 million. Mga lechon lamang ito. Nabanggit ko itong si Frasco. Siya ang nagpasimuno nito dyan sa munisipyo ng Liluan. Pinalitan lamang ito ni Mayor Aljo Fernando Frasco. Pakinggan natin itong report na ito sa bakat ng inyong Secretary of Tourism. Yaan ang nagpasimula ng paggastos ng taxpayers' money sa mga lechon dyan sa Liluan sa Cebu. Pakinggan natin itong report na ito. Galing ito sa kaibigan natin dyan sa Television Channel 5, ang bagong tahanan ng Itbulaga, John Aroa. Higit 200 lechon ang ipinamigay ng lokal na gobyerno ng Liluan, Cebu noong 2022. Nasitaya ng Commission on Audit. Sa kanilang 2022 annual report, lumalabas na 1.357 million pesos ang ginastos ng munisipyo sa mga lechon na ipinamigay sa iba't ibang okasyon. May team building, may palitsyon, religious activity, may palitsyon din. Pati sa General Assemblies, founding anniversaries at graduation, may palitsyon. Bagay na para sa COA ay hindi kailangan, irregular at paglabag sa local government code. Nasilip din ng COA mula sa disbursement vouchers na ang Bids and Awards Committee ng munisipyo ang nagbigay permiso sa pagbili ng lechon. Ayon sa COA, sa ilalim ng termino ni dating Liluan Mayor at ngayon Tourism Secretary Cristina Frasco, nagsimula ang palitsyon noong 2022. Ipinagpatuloy naman yan ng pumalit sa kanyang si Mayor Aljo Fernando Frasco na pinsan ng asawa ng kalihim. Sa eksklusibong panayam ng News 5 kay Mayor Aljo Frasco, dinipensahan niya ang pagbili ng 207 na lechon sa isang taon. Bahagi raw ng pagpapataas ng moral ng kanyang mga kababayan ang pamimigay ng lechon sa mga okasyon. Giit pa ni Mayor, malinis ang kanilang konsensya at hindi sila kurap. Ipinakita pa ng alkalde sa News 5 ang unmodified opinion mula sa COA noong December 2022. Ibig sabihin, walang nakitang butas sa financial reports ng LGU ang COA. We rendered an unmodified opinion on the fairness of presentation of the financial statements for the year then ended. Nagbabalita mula sa frontline, John Arua, News 5. Well, etong si John Aroa, mientras na nandoon siya sa Cebu, may nadiskubre itong isang anomalya. Ito ay mga falsifikado, mga fake na mga travel and tours
na kung saan ay nag-aalok sa mga turista na mag-book para sa mga places to go, hotel to stay, diyan sa Cebu, online. Meron silang online page na nag-aalok ng mga ganitong uri ng mga serbisyo kung kayo ay gustong pumunta ng Cebu. O kaya mga karatig bayan, karatig isla, diyan sa Visayas. Natuklasan na ito ay fake sabagat ilang mga international local tourists ang nag-book dito sa online services company na ito. Na pagkatapos na sila ay pumunta sa mga lugar na kanilang pupuntahan para sumakay, ma-tour sa kung saang mga lugar, walang nakakakilala doon sa travel and tour company na ito. Maraming mga nabiktima. Pakinggan natin muli si John Aroa. Ito'y naandyan pa rin sa Cebu sa mga palsipikadong travel and tour agencies. Naglipa ng mga peking travel agencies na nag-aalok ng imbentong tour packages ang malaking hamon ngayon para sa mga otoridad sa isla ng Bantayan, Cebu. Marami kasing turista ang naging biktima raw ng online scam ng mga nagpapanggap na travel agent. Ang siste, magbubook ang mga turista ng tour packages sa travel agency. Babayaran nila pero pagdating sa lugar, wala pala silang reservation. Pagkatapos, cannot be reached na ang mga peking travel agency. Sa datos ng Cybercrime Unit ng Central Visayas, umabot na sa 170 ang mga kaso ng online scam sa rehiyon mula Enero ngayong taon. 62 sa mga ito, fake booking sa mga hotel at resort. Dito lang sa isla ng Bantayan, hindi bababa sa 20 ang nabiktima sa loob ng 6 na buwan ngayong taon. Gumagawa naman na ng hakbang ang Cybercrime Unit para matigil ang modus. Katunayan, 31 na ang kanilang naaresto, 5 ang nadakip sa entrapment operation. Pero ayon sa mga may-ari ng resort, hindi pa rin ito sapat, lalo't marami pa rin ang nabibiktima. Dapat talagang mabigyan ng solusyon yung problema ng scamming regarding sa reservations dito. It's not only one but so many of them, no? Marami silang na-scam dito. Kamakailan lang, tinipon ng Anti-Cybercrime Unit ang mga namamahala sa mga resort sa isla para maging katuwang nila sa pagsugpo ng mga fake booking. Payo naman nila sa publiko maging matalino at mapanuri. Tiyakin din daw na lehitimo ang pipiliing travel agency. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5. Arestado ang isang... Oops, tama na, John. Chad Aroa ng News 5, ang bagong tahanan ng Itbulaga, the original. Maalala ko lamang, ito pong mga ganitong booking ayon dito sa additional information. Average 8,000 piso ang nakakaltas dito sa mga turistang ito sa mga online booking. Kaya kayo mga kapitbahay, kung kayo local, domestic tourist natin, tingnan ninyo marami naman riyan ang mga international booking companies Mga well-known na mga booking companies. Kung ayaw ninyo ng direktong booking sa mga companies mismo na travel agency o kaya hotels, at gusto nyong gumamit ng mga agencies, yung mga kilala, 8,000 pesos. Average na nakakaltas. Buti na lamang kung may mga dagdag kayong mga sahod Although tinaasa na, effective July 16, tataasa na ang inyong minimum wage dyan sa Pinas, Metro Manila and Luzon, Visayas and Mindanao. Tataasa na ang minimum wage by 40 pesos a day. Kaya yung dating minimum wage na how much is it? Let me see. Anana? 5, yeah. Yung original is 4 something madaragdagan ito at magiging, ito. From 570, non-agricultural ito From 570,
magiging 640 a day. 640 a day. Meaning to say, times 20, sabagat hindi po kwentada riyan ang Sabado at saka Linggo. Ang isang buwan ninyo sa bagong rate na magsisimula sa July 16 ay 12,200 a month. 12,200 a month. Yan, base ngayon sa mga non-agricultural pay from 570 to 610. Sa agricultural workers, from 533 magiging 573. Or, ang inyong buwanan, 11,460. Okay. Baka naman tuwan-tuwan na tayo riyan. Ano? Ang problema, pakinggan po ninyo, this is a fact. Galing sa NEDA, National Economic Development Authority. Diyan sa Pinas, ngayon, dahilan sa inflation, dahilan sa iba pang mga kadahilanan, kailangan ng isang pamilya ng 5. Si nanay, si tatay, 3 anak. Kailangan para kumain ka at least 2 beses maghapon. At least 2 beses maghapon, kailangan ng buwan ng sahod mo ay umabot ng 42,000. 42,000. 5 anak. Ito pa ang nakayayanig riyan. Itong survey na ito ay ginawa po ito 2018 pa. From 2018 to 2023, ang inflation ng bansa ay bumulusok ng paitaas ng napakabilis at 7.1%. Inflation from 2018 to 2023. So ibig sabihin, itong 42,000 na ito sa family of 5 para makakain ka ng 2 beses maghapon, baka kulang na ito uli ngayon. Pag-uusapan natin ang detalye riyan mga kababayan mamaya sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Sabagat this is our way of dealing with the sensitive issues. Binubulat-lat natin yan, kaagapay ang mga facts from research, from studies, and from specialists. Mga tao na masasandala natin. Kaya nga ba sa second half natin mga kababayan, ang pamagat ng ating issue ngayon ay BBM making mockery of the poor. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. is making mockery of the poor. Inept in economics. Inept in economics. Hindi ho galing sa akin yan. Galing yan sa mga research studies, galing yan sa mga experts sa economics and politics ng mga bansa sa daigdig. And another issue na pag-uusapan natin, Philippines is now becoming a haven for international criminal organizations. Pag-uusapan natin yan. Second half. Fun Saturday Live! Saturday Live! Bigyan natin ng detalye itong increase na ito na 40 pesos sa isang minimum wage from 570 to 610. At pakinggan natin itong report na ito na galing kay, sino bang may dala ng report natin? Mary Ann Enriquez ng Television Channel 5. Parang panlilimos, ganyan hinalintulad ng grupo ng mga manggagawa ang kakarampot na aumento sa sahod sa Metro Manila. Ang minimum daily wage salary na 570 pesos, dinagdagan ng 40 pesos ng Regional Wage Board. Nagmumukha kasing pulubi yung mga manggagawa at parang nagmamakaawa pang limusan na kung titingnan naman natin, kung wala itong kamay ng mga manggagawang ito, yung ating ekonomiya ay hindi rin naman basta-basta gugulong. Isa ang Metro East Labor Foundation sa mga grupo na naghain ng petisyon sa Regional Wage Board. Ang nais nila, dagdagan sana ng 591 pesos ang kasalukuyang minimum daily wage.
Ito ay para maabot ang batay sa pag-aaral ng Ibon Foundation na tinatayang dapat ay 1,160 pesos kada araw na family living wage. Para naman sa mga minimum wage earner gaya ng kahera sa grocery na si Queenie, malaking bagay na ang 40 pesos na aumento sa sahod, lalo't may mga maliliit pang batang sinusuportahan at kontraktwal ang kanyang asawa sa probinsya. Medyo natuwa po kasi yung lahat po kasi ng bilihin medyo tumaas na po eh. Kaya malaking tulong din po kahit papaano. Ang ibang grupo tulad ni Calio de Guzman ng Partido Lakas ng Masa at bukluran ng mga manggagawang Pilipino okay sa dagdag sahod. Pero mas umaasang maipapasa na lang ang itinutulak ni Senate President Mig Zubiri na 150 pesos na legislated daily wage increase para sa buong bansa. Aminado naman ng employer at presidente ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association na si Steven Kua na kailangan na rin talaga ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Pero tiyak na magkakaroon din ng pagtaas sa mga bilihin at maghahabulan lang ang presyo nito. At kung itataas sa 150 pesos ang dagdag sa sahod kada araw, pangamba niya, magsasarang maraming negosyo. I'm not kidding. No? Magbabawas ng tao, mawalan ng trabaho ng ibang tao. sa July 16, magsisimula ang dagdag sahod sa minimum wage ng mga manggagawa sa private establishments. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5. Thank you very much, Mary Ann Enriquez. Thank you sa News 5. Alam mo etong mga negosyante natin na nanakot kayo, pikay kami, mataas sahod ninyo, kami, mabawas kami, trabaho, no? Hindi pwede kasi marami kami mayaran Kasi yung aming net income na ilang milyon, mababawasan yan Pagtaas kami sahod ninyo, bawas yan sa aming net income na milyon-milyon. Mawawalan kami pambili ng Porsche. Mawawala kami ng pambili ng mga mansyon. Di ba? O bakit kami bayad ninyo bago sahod, taas pa? Alam ko kailangan ninyo taas sahod. Pero mababawas yan sa aming malaki kita. Milyong kita namin. Padagawa pa kami mga condominium yan na malaki. Kita pa rin. Ito na. Yun Kaya yung mga politiko naman natin na may connivance dito sa mga oligarke, may connivance dito sa mga cronies, mga dynasties. Kailangan kumita rin tayo Asa na yung pidap namin riyan? Di ba? Di ba pati si Enrile dapat nakabilanggo yan? What po si Enrile? Ang advisor ni President BBM dapat nakabilanggo rin yan Gawa ng pidap yung Sandigang Bayan, by the way, maalala ko lamang, yung Sandigang Bayan, yung dating Davao del Norte congressman, ay sinapak ng imprisonment kasama si Napoles dahilan sa mga graft cases sa PEDAF scam. Davao del Norte, 1st District Representative. Pork barrel scam, masterminded by Janet Lim Napoles, guilty of graft ng Sandigang Bayan. Pakinggan na lamang natin ito. May report tayo galing kay Pia Gutierrez ng ABS-CBN. Tingnan natin kung ano ang detalye ng report dito sa pagkakasampal ng Sandigang Bayan sa ating mga pinagpipitaganan na mga executives ng PDAP scam. Kaya lamang, baka naman parang si Juan Enrile ito. Advisor pagkatapos. The Philippine Anti-Graft Court hands another conviction to the detained businesswoman at the center of the so-called pork barrel scam. The Sandigan Bayan on Friday found Janet Lim Napoles and several others guilty of graft, malversation, and bribery. Napoles and her co-accused are tagged in the misuse of development funds allocated to congressmen. The court also convicted former Davao del Norte Representative Arel Olaño.
Napoles, Olaño, and two others were charged with diverting over 7 million pesos of development funds to non-existent projects in 2007. The Sandigan Bayan had sentenced Napoles last month to up to 54 years in prison. She was found guilty of the misuse of some 15 million pesos of development funds of the late Davao del Sur Congressman Douglas Cagas. Akay na ni. Pero alam mo salamat, thank you, I salute Sandigang Bayan. Ang problema lamang natin dito, napakarami nitong mga naparusahan, ha? Marami ang mga ibinilanggo ng Sandigang Bayan. Ngayon ay mga senador na, ngayon ay mga advisor na ng presidente. Anong klaseng justice meron tayo riyan? Kagaya nito, Napoles, convicted. Dahilan dito, nabilanggo siya at saka itong si Arel Olaño. Arel Olaño, in particular, ito'y ibinulsa ang 3,175,000 pesos na lagay galing kay Napoles sa isang allocation na nagkakahalaga ng 8.5 million. 2 milyon, 4 na milyon, 2.5 million para sa CARED. Ito ay Social Development Foundation diyan sa Pilipinas. Ang mga ito ibinulsa gawa ng wala naman talaga na mga lehitimong organisasyon na binigyan ng funding ng mga congressmen in connivance with Napoles. Marami pa sila. Ano bang mga pangalan nitong mga iba na ito? Sandali, ha? Aside from Olaño and Napoles, also Maria Rosalinda Laksamana, Maylene Encarnacion, and Evelyn De Leon. Ito'y mga pinarusahan din ng Sandigang Bayan. Ngayon, mag-antay na lamang tayo. Ito bang mga parusa na ito, regalo ito na babalik ta rin ng mga politicians o ito'y mga parusan tutuhanan? Simpleng security guard kailangang may good moral character para matanggap sa trabaho. Pero si Gabon, tanggap pa rin kahit na pinandidilatan ang kanyang kabastusan sa katawan. Sabi ito ni paring Bonifacio Año Nuevo. Pag-uusapan natin yan, pare ko, mamaya. Sabi ko na nga kanina, second segment natin ng ating pamagat ay BBM Bongbong Marcos making a mockery of the poor and inept in economics. Hindi yan galing sa akin. Mga research, works, mga studies, and according to experts. Mamaya pag-uusapan natin, pakinggan ninyo ang kanilang mga pahayag. And of course, Philippines is becoming a haven for international criminals. Second half ng ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay, maraming salamat po sa inyong pag-alalay riyan. And then si paring Bonnie, paano magtitiwala ang mga foreign investors sa Pilipinas kung ang mga na-appoint sa gobyerno ay kilalang mga bastos, mga bobo, at mga abugago? Sabi pa rin yan ng pare natin, Bonifacio Año Nuevo. Magandang umaga sa ating lahat. Happy FSL na lamang muna. Sabi ni paring Fernando Diego Constantino. May biyahe bukas ng madaling araw. Alas 6 ng umaga si paring Jundi. Kaya sabi niya, ipapakinggan na lamang niya yung kanyang ang ating replay. Gawa ng alauna. Mag-aalauna na ng madaling araw diyan sa kanyang lugar sa Australia. Pare Koy, good night. Alala ko tuloy itong mga ka-anomalyahan riyan sa Pinas. Naalala ko lamang ang mga reports nating nauna na. Etong Sandigang Bayan, pagpaparusa kay na
Napoles, Janet Lim Napoles. Eto mga fake travel and tour. Lahat ito'y mga kaaliwas-wasan eh. Ang flagging ng COA sa liluan dahilan sa mga lechon. Ilan pa lamang ito And then approval ng World Bank 600 million additional loan ay BBM. Naalala ko tuloy, dahilan dito sa mga kaaliwas-wasan na napapakinggan at nababasa natin, naalala ko tuloy ito'y joke lang joke pare ko. Joke lang ito. Andali i-practice nga muna natin. Asan ba yung aking joke lang Sana yung bata. Nawawala yung bata Di ba, ito na lang. Tama na muna. Practice lang yan. Practice lang. Practice lang yan Okay. Kasi ito joke lang Ni-raid daw ng mga NBI yung Divisoria. Ni-raid. Ang dahilan, nakatatanggap yung NBI, National Bureau of Investigation, ng maraming mga reports na maraming mga fake ang ibinebenta sa palengke dyan sa Divisoria. Ang daming mga malls natin dyan sa Divisoria. Dami So ni-raid ngayon ng NBI. Ito na ngayon ng NBI. Huwag gagalaw. Kayo mga nandyan sa tindahan, huwag gagalaw. Huwag lalabas, huwag papasok. Lahat kayo nandyan. Yung mga gamit, huwag gagalawin. Hands off. In-inspection na ngayon ng NBI. Eto. Fake din ito YSL. Fake ito. Sabi ng tindera, hindi po sir. Hindi po fake yan. YSL nakalagay Opo. Kasi po yan ang pangalan po niyan, Yari sa Laguna. YSL YSL Yari sa Laguna Sabi ng NBI, pinagluloko mo ako ito pa. Imported din ito ba? DKNY Huwag mo sabihin na ito hindi ito fake. Hindi hingaw po sir. Hindi ho yan po sir fake DKNY. Ang ibig po niyan sabihin Divisoria Kanto ng Ayala. Gawa po yan sir. Ang pangalan po niyan kung saan siya ginawa. Divisoria Kanto ng Ayala. Kaya DKNY. Sabi ng NBI, sira ulo itong babae na ito. Maraming palusot ito! Mamahaling bag din ito GQ. Palagay ko naman, di ka na makalulusot dito GQ. Hindi ho sir, hindi ho rin yan imported sir Maniwala ho kayo sir. Hindi ho imported yan GQ, saan ka nakakita ng lugar niya dito? Kasi po ang GQ ang ibig sabihin, galing Quiapo. Galing Quiapo. Ito ngayon. Sabi ng NBA, loko to Akala mo maiisan mo ako rito eto ala ka ng kalusot-lusot dito Eto. Etong, ano ito? Lacoste. Sabi ng NBI, hindi ho sir, Lacoste yan. Hindi Lacoste. Kahit na Ano? Paano mo masabing ito hindi imported talaga? Ay, naku sir. Hindi ho yung may logo ho ng buhaya. Ito nga, yung Lacoste. Yan po kaya po buhaya ang nakalagay dyan galing po yan sa PNP, galing po yan sa AFP, galing sa DNR, DPWH, DOH, BOC, DOJ, CAMELEC, Bucor, mga kongresista at mga senador. Logo po nila yan, mga buhaya. Mga buhaya.
Kaya daw ang logo ng Lacoste buhaya. Mga gawa raw ito ng mga galing sa PNP, AFP, DENR, DOH, BOC, DOJ, COMELEC, Bucor, higit sa lahat, mga kongresista at mga senador. Okay ba, Mariko? Okay ba? Hindi rin galing akin yan, ha? Hindi rin galing akin yan, ha? Sinabi ko lang yan, hindi rin galing sa akin. Kaya yung NBI, pinusasan eh. yung NBI na ang pinusasan eh. Hindi siya nagpusas eh. Pinusasan yung NBI. Dahilan sa logo ng Lacoste. Sabi ng NBI, Lacoste? Hindi ho, Lacoste yan. Huwag mo sabihin ito ay hindi fake. Tingnan mo ang logo. Buhaya. Hindi nga ho fake yan eh. Kasi brand ho yan ng PNP. Brand ho yan ng DOC. Brand ho yan ng mga kongresista at mga senador. Ito mo na. Kaya kayo, ingat kayo ha. Pag kayo ay nang re-raid ng mga ganyan, hindi tuloy mapigil ng tawa ito eh. Tama na. Pati ako nauubo ng katatawa sa iyo eh. Magandang umaga sa ating lahat. Happy FSL. Mga igan. Aba, sabi ito ni Fernando Diego Constantino. Pare ko ay, good morning din pare ko ha. Maraming salamat. Okay talaga. Bakit ito? Hindi ito imported? Niloloko mo ako ha. Kita mo ang logo? Buhaya. Hindi nga ho yan sir. Imported sir eh. Local made din ho yan sir eh. Anong local made? Pag naglagay ka ng logo ng buhaya, pwede kang kasuhar yan. Trademark. Violation. Hindi ho sir. Totoo ho yan sir. Yung logo na yan ng buhaya. Gawa ho yan ng mga AFP, DNR, DPWH, DOH, BOC, DOC, COMELEC, higit sa lahat mga congressmen at saka senador. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo nandoon, ganap ng 2 minuto makalipas ang ika-11 ng gabi, Philippine Standard Time. 3:02 ng hapon sa London, 6:02 ng gabi dyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantalang 1:02 ng madaling araw sa Australia. Sa Japan ay 12:02 ng hating gabi. Philippines, 11:02 ng gabi. At dito sa amin, East Coast, 11:02 ng umaga. California, 8:02 ng hapon. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Welcome sa ating second half ng ating palatuntunan, second segment, I should say. Second hour, ito ang ating insights. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga resulta ng mga surveys
resulta ng mga research studies, resulta ng mga experts' findings. Ayon sa kanila, BBM is making a mockery of the poor. Sa Tagalog, si Ferdinand Marcos Jr. ay binabastos ang mga mahihirap. Inept in economics. Walang alam sa pagpapatakbo ng ekonomiya. Another issue, the Philippines is becoming a haven for international criminals. Ang Pilipinas ay nagiging tambayan, kulungan, hindi kulungan, kanlungan ng mga kriminal sa daigdig. Diyan natin paiikutin ang ating usapan mga kababayan sa araw na ito, araw po ng Sabado, 1 ng buwan ng Hulyo, July 1. Happy birthday sa mga may kaarawan ngayon. Father Vic, happy birthday. Now, unahin ko muna sandali. Etong issue ni Gadon. Sabi ng lolo ko nung araw, ang Gadon ay termino ng Bicol. Kapag ang babae ay namatay, sa Bicol, nagadan. Pag ang lalaki namatay, nagadun. Gadun na ba siya? Siya ang unang pag-uusapan natin mga kababayan. Uunahin ko lamang, si President Ferdinand Marcos ay nagdaos ng kanyang unang-unang National Anti-Poverty Commission meeting na supposed to be, ito ang pamunuan o kaya'y titulo ni Gadon. Pag-uusapan natin sapagat yung National Anti-Poverty Commission, NAPC, kahapon ay naglunsad ng meeting headed by President Ferdinand Marcos Jr. Ito'y para i-prioritize pag-usapan ng maigi ang tinatawag nilang problematic areas ng mga kababayan natin. Etong si Larry Gadon wala. Siya ang bagong-bagong appointed na advisor ni Ferdinand Marcos Jr. sa poverty alleviation, pagpapaunlad, pagligtas sa mga Pilipino sa kahirapan. Unang-unang National Anti-Poverty Commission meeting, absent si Gadon, Larry Gadon. Itong NAPC ay nandoon yung iba't ibang ahensya ng gobyerno na dumalo sa tawag ni BBM, si lead convener, ito ang nasa pamunuan mismo ng NAPC, Lopez Santos III, and then SWA, Rex Gatchalian, Interior Secretary Ben Huravalos, Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, Technical Education and Skills Development Secretary Suharto Mangundudato, Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Carlito Galvez. Wala roon si Gadon, Larry Gadon. Ito pong mama na ito, bago na ibaba ng Supreme Court yung paghubad sa kanya ng titulo bilang abogadong lisensyado, Larry Gadon, ini-appoint ni Marcos, BBM, bilang advisor ng anti-poverty. Poverty alleviation. Ang kanyang sahod, yung mga inilathala dyan sa mga pahayagan natin, 278,434 a month bilang cabinet secretary.
Ang katotohanan dyan, tiningnan ko yung plantilla. Ang totoong sahod nitong si Gadon dyan ayon sa grade 31. Ito ang level ng lahat ng mga sekretary sa bansa. Yan ay 318,000. Hindi ho 278,434. Secretary grade 31, 318,806. Yan ang bayad ni Larry Gadon galing sa inyo na mga Pilipino. Galing sa mga ibinabayad ninyong mga buwis, galing sa inyong mga negosyo na ibinabayad, buwan-buwan, additional na makakaltas sa budget ng inyong gobyerno, ang pangbayad dito kay Larry Gadon, 318,806. Na sa unang meeting pa lamang ng NAPC, absent na. Wala. Ano ang reaction nitong mga, maski na yung mga experts, yung mga political pundits, yung mga nagmamasid, na itong appointment ni Marcos dito kay Gadon ay unang-una kawalang hiyaan ng administrasyon sa kinasadlakang kahirapan ng mga may hirap. Ang insult to the already injured poor of the country. Ang appointment ni Larry Gadon is a reflection of the government's no-care attitude against the poor of the country. Sino ang mag-aakala na itong si Gadon na tinanggalan, hinubaran ng Supreme Court ng kanyang titulo profesional bilang abogado dahilan sa kanyang kabastusan? Pinakinggan ng Supreme Court yung mga tapes ng pambababoy, pambabastos ni Larry Gadon sa lahat na ng mga nakaaway niya, especially yung isang babaeng periodista na nagharap ng kaso laban sa kanya na pinabura ng korte. Pambabastos na maririnig mo lamang sa isang tagapusali, literally tagapusali na tao na walang pinag-aralan, bastos sa lahat ng mga pinakang bastos. Ito ay isang halimbawa lamang ng, sabi nga ng ilang mga nagmamasid, etong appointment ni Gadon ay, kumbaga ito hindi lamang pagyurak sa kinasasadlakan ng mga pobre, hindi lamang sa pagtawa ng administrasyon sa mga naghihirap, kundi ito ay isang kawalan ng care, ng atensyon, ng evaluation sa mga ginagawa ng presidente. Sa larangan ni Gadon, anong qualifications nito? Wala eh. Abogado, graduado siya sa, saan ba siya nag-aral? 2 mga kurso ang kanyang tinapos eh. Graduado siya ng commerce, graduado siya ng abogasya. Ngayon, wala na siyang titulong abogado sa baka tinanggal sa kanya. Aside from that academic record niya, wala na itong public service na maipagkakaloob sa taong bayan. Liban na lamang sa isang qualification niya as far as Ferdinand Marcos Jr. is concerned. Yan ang kanyang pagiging loyalista sa pamilya ng mga Marcos. In fact, isa yan sa mga tapes na tiningnan ng Supreme Court. Ang pambababoy niya sa isang babae na periodista sa pagdefensa niya sa mga financial accusations laban sa mga Marcoses. Aside from that, wala na. Wala ng qualification na pwedeng ipagmalaki etong si Gadon sa mga mamamayan. Tingnan ninyo,
Gadon, Secretary o Advisor ng Poverty Alleviation. Sa panig ni Mr. Marcos, hindi natin masisisi na kahit sino na lamang damputin niya. Ito, loyalista natin ito. Simula sa tatay ko loyalista itong si Larry Gadon Siya na lang, isalpak natin riyan. I don't care kung anong kanyang gagawin riyan. Sabagat hindi naman nakarana si Marcos ng kahirapan ng bansa mga kababayan. Si BBM ay lumaki sa yung kasabihang silver spoon. Sa iba nga, hindi silver spoon golden spoon ang kanyang kinalakihan Ni hindi niya nakapagsalamuha sa mga taong may kahirapan, wala. Never in his growing life na si Marcos nakasalamuha na iakbay man lamang ang kanyang mga braso sa isang mahirap. Wala. Kung sincerity ang pag-uusapan. Wala. Lumakiyaan na wala siyang alam na trabaho. Kaya paano niya maiintindihan ang 110 milyong Pilipino? 72% rito ay sadlak sa kahirapan. 72% of Filipinos ay nakasadlak sa kahirapan. Ang classification nila sa social standing yung mga nasa CDE. Ngayon kung ang tutunghayan natin yung DE, mahihirap sa pinakang mahihirap, grabe pa rin ang porsyento. 56% ng mga Pilipino nandiyan sa level na yan. Hindi, Fiorel, sinungaling ka naman. Kita mo naman nagtataasan ang mga high-rise natin riyan 1% lang, wala pa ang may-ari ng mga yan. Masakla pa niyan, hindi yan pag-aari ng pure-blooded na mga Pilipino. Ang marami riyang kapitalisasyon na may kahati ang mga investors na mga Chinese from mainland China. Yun ang katotohanan riyan Ang income ng Pilipinas, I don't know kung alam ito ni Gadon at kung alam ito ni Mr. Marcos. Ang income ng Pilipinas, ang dollar ng Pilipinas, 1/3 niya ay galing sa inyo mga kababayan. Kayo na mga nasa labas ng bansa, kayo mga OFWs. 1/3 ng gross domestic product ng Pilipinas, kontribusyon ng mga OFWs. Mga nagdarahop na mga mamamayang Pilipino, iniwanan ng kanilang mga pamilya sabagat walang makuhang pagkain kung sila'y mananatili sa Pilipinas, nabibilang sila sa 72% ng 110 milyong mga Pilipino. Yun ang katotohanan riyan. Yung another 1/3 ng gross domestic product ng Pilipinas, galing naman ito sa mga anong tawag niyan? Yung mga remote work, business process outsourcing. Yung mga BPO kung tawagin, business process outsourcing. Ito yung mga kababayan natin, mapalad sila na naandyan sila sa Pilipinas, pero kailangan nila magtrabaho sa kalagitnaan ng hating gabi. Sila mga naandyan sa mga nasa Makati, sa Fort Bonifacio, diyan sa Parañaque, kung saan-saan nakakalat. Sila ang mga midnight workers. Sila ang mga business process outsourcing personalities. 1/3 ng gross domestic product ng Pilipinas galing sa kanila. 39 billion ang ipinagkakaloob sa kaban ng bayan. Mantakay mo, 1/3 is 2/3. Sa madalit sabi, isa na lamang ang nalalabi. Yun ang galing naman sa Pilipinas. Yung mga electronic industries ng Pilipinas. Ang agrikultura na majority ng mga kababayan nating umaalis na sa industriya ng agrikultura sa bansa sabagat walang kita, pinababayaan ng gobyerno. Alam kaya naman yan ni Larry Gadon. Kinonsidera kaya ni Mr. Marcos ang appointment niyan para sa tinatawag na poverty alleviation ng bansa.
paano ililigtas ang mga mahihirap na ito, mga kababayan, kung ang nakaupo riyan walang alam? And it is a reflection of the appointee. Reflection ito sa presidente. Wala rin bang alam ang presidente sa pagpapatakbo ng ekonomiya? Sabagat ni minsan, hindi siya nakadaw-daw sa kahirapan ng bansa. Sabi ng mga experts, wala nga eh. The president is inept in economics. Walang alam. Hindi naman siya tapos ng economics eh. Wala nga natapos eh. Diploma, fake pa. Ayon sa mga surveys ito, 14 million households, ibig sabihin, pamilya. 14 na milyong pamilya. I-multiply mo, average mo na lang 5. Si nanay, si tatay, si neneng, si tutoy, si ineng. 3 bata. Mag-asawa. 5 sila. 1 household. Karamihan sa atin dyan, 7, 9. Pero consider natin, 5 na lang, average. Yun ang pinangahawakan ng NEDA, National Economic Development Authority. Sabi nila, 14 million households. So kung i-multiply mo yung 14 million, ilagay mo na lang na 5. That's 70 million. 14 million times 5 is 70 million Filipinos. 70 million Filipinos, sabi nila sa survey ito sila mismo nagsabi, kayo ba ay naghihirap, naghihikahos, okay lang ang buhay o mayaman? Sabi ng 70 milyong mga Pilipino, kami po ay mahirap, naghihikahos. Hirap na hirap po kaming makakita ng pera na maibili ng pagkain kahit minsan sa isang araw. Nakabili ho kami ng isang salop na bigas. Pinaghati-hatian ko po ito sa aming mag-asawa, 3 anak. Ang ulam po namin ay asin para magkalasa yung kanin. 70 million Filipinos. Alam kaya yan ni BBM nung i-appoint niya si Larry Gadon bilang czar ng poverty alleviation? Alam kaya yan? 14 million households. Survey ngayong 2023. Patakay mo yan. Hindi naka-English yun eh. Hindi po namin kinukonsidera na kami ay hindi mahirap. Wala po kaming pambili ng kanin. Nakabili po ako ng isang salop na kanin na bigas. Wala hong pang-ulam, asin na lamang po. Di maghanap ka ng trabaho. Sabi ni Bongbong, maghanap ka ng trabaho. Sabagat nakapagbiyahe na ako, 13 biyahe ko na sa labas ng bansa. Marami akong mga pangako nang natanggap. Pag-usapan natin yung pangako na yan. Marami akong mga pangako natanggap. 13 trips abroad. Marami akong mga nakausap na mga investors, kaya yung maharlika, tutuloy natin yan. Mabubuhay na kayong maalwal. Hindi na kayo magdidil-dil sa asin. Hindi siya nakaranas ng ganun eh. Ngayon, nagsagawa naman ng survey. SWS naman. SWS, ngayong taon na ito, nag-survey. Sabi ng SWS, teka muna, ilabas ba natin ito BBM o hindi? Kasi masaklap po ang resulta ng survey namin eh. Ayan, ang survey na yan. 69 po na mga naghahanap ng trabaho, sabi nila, ang hirap-hirap pong makakuha ng trabaho eh. Panahon ni BBM na yan, ha? Nakadalaw na si BBM 13 mga bansa sa daigdig. Pagbalik niya na ipinamamayagpag, may mga trabaho kanoing maibibigay sa bakat. Marami na kaming investors na nahikayat
na magsimula ng negosyo sa bansa. Wait, sabi ng SWS, Sir, ilalabas ba namin itong survey? Ngayon lang ho ito eh. Ito lang bago nagtapos ang May. Kalalabas po lamang nitong survey namin eh. Sabi po nila, sa sumada, 69% ng mga Pilipinong mga qualified na magtrabaho. Yung mga nasa working force. 69% po sa kanila nagsabi, wala hong trabaho ang available sa bansa. Social weather station po ito. March 26, March 29. Walang trabaho po. It has always been very hard, sabi nila. Simula pa noong naupo po si Duterte, wala na ho kaming trabaho. 2017, sinong presidente ninyo? Duterte. 2017 hanggang ngayon po, 2023, padaus-dus ng padaus-dus po ang job opportunities. Kung titingnan po ito, nakalagay kung titingnan ang research graph, from 60, bumulusok ng 80% for the last 10 years. For the last 10 years, from 60% to 80% ang job availability ng mga manggagawa. 10 years, pare ko. Bumulusok. Dati maganda pa. Pagkatapos pumasok ang 2017, 6 years, grabe ang pagdaus-dus ng kawalan ng trabaho hanggang ngayon at 80%. Matakay mo yan. Yan ay hindi galing sa akin. Wala ho tayong kaugnayan riyan. Yan ay galing dito sa survey ng SWS. At hindi lamang yan, eto lamang na 2023, ngayong taon na ito, 2023. Ano ang report na sinasabi nila sa National Poverty Line? Ito ay dapat na kabisado ng isang advisor sa poverty alleviation na ibinuo ni BBM para lamang mapagbigyan ng trabaho si Larry Gadon at 318,000 plus a month. Ano ang sabi ng research study na ito na may kaugnayan dito sa mga Pilipino? National Poverty Line ng Pilipinas from 2022 hanggang sa kasalukuyan 2023. National Poverty Line, pamantayan ng kahirapan ng Pilipinas. Noong 2021, kasagsagan ng COVID-19 ni Xi Jinping, ang mga Pilipino nawala ng trabaho. Marami. 23.7% ang nawala ng trabaho nasadlak sa kahirapan. So i-multiply ninyo ang 110 million, bawasan ninyo ng 23%. Ang 23% na yan ang nasadlak, nawala ng trabaho dahilan sa Wuhan coronavirus ni Xi Jinping. Lumampas ang Wuhan coronavirus, umaasa ang mga Pilipino na mabibigyan ng trabaho, wala ho. Ang proportion ng mga employed population at ang kanilang purchasing power, yung kalidad o kapasidad ng isang Pilipino na makabili ng pagkain, nitong 2022, ay nasa 95 pesos. 95 pesos.
ang kaya lamang sa bulsa ng Pilipino na mailabas sa isang araw para panggasto sa lahat ng mga pangangailangan. 95 pesos sa isang araw ang kaya ng 23% Pilipino na ito na makabili ng pagkain. $1.90 sa isang araw, 95 pesos sa isang araw, 5 kayo, paano mo mapakakain yun? At yung kalagayan na yan hanggang ngayon, halos ay hindi nagbago. Kaya ayon sa survey na ito, etong nakalipas na pandemya na ito, from 2020 hanggang ngayon, masaklap na dahilan sa kahirapan ng mga mamamayan, sa bawat 1,000 na sanggol na ipinanganganak, for every 1,000 babies na ipinanganganak from 2020 and 2021 hanggang 2022. Noong 2020, for every 1,000, 5 ang hindi nakararaos ng buhay na mamatay. Not for any other reason, dahilan sa kahirapan. For every 1,000, 5 ang mga namamatay dahilan sa kahirapan. Alam ba ito ni BBM? Alam kaya ito ni Larry Gadon, ang advisor ng presidente sa poverty alleviation? Ito po'y pinag-uusapan lamang natin sapagat ito mga bagay na ito ay dapat ikonsidera ng isang presidente kung ang presidente na yan ay may tunay na pagmamahal at sincero na maiahon sa kahirapan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng paglalagay ng tao riyan na genius. Malawak ang kaalaman upang sugpuin ang kahirapan sa bansa. Larry Gadon. It is a reflection of the president's attitude towards the poor. Ang kanyang ilagay diyan bilang espesyalista, isang BOBO sa larangan ng ekonomiya ng kahirapan ng bansa. Ngayon ano ang sabi ng presidente? Pare ko, masyado kang napakaagang magbigay ng conclusion eh. Meron akong panlaban dyan sa kahirapan sa bansa. Meron akong Maharlika Investment Fund. Ito ang isinasalaksak sa bibig mismo ng mga tuta sa Kongreso at saka sa Senado. Kaya minadali ng Kongreso ang approval ng Maharlika. Sa Senado naman una, nagpa-cute muna si Zubiri. Sabi ni Zubiri, hindi. Nope. Hindi namin basta-basta ipapasayan. Yan ay hihimay-mayin namin yung Maharlika na yan. Hindi makalulusot yan sa amin. Sapagat ang damdamin ng bayan ng aming unang prioridad. Sa Kongreso, baliwala kasi sip-sip lahat yan eh. Yan ay mouthpiece. Yan ay rubber stamp ng presidente. Sa Senado, hindi. Nung makarating sa Senado, minadali rin Minadali rin yung Maharlika. Maharlika Investment Fund. Tinalakay na natin ito mga kababayan ng mga unang mga broadcasts natin dito sa ating Fun Saturday Live. That's our way of dealing sensitive issues. Hindi natin siniseryoso ng husto, pero may laman ang mga sinasabi natin. Maharlika Investment Fund. Pinagdildilan ito ng presidente. Pagkatapos, nung maaprubahan sa Kongreso, sabi ng presidente, medyo nagpa-cute si Zubiri. Sabi ng Zubiri, hindi, hihimay-mayin namin ito. Sabi ng presidente, tingnan natin. Bigyan mo kami ng priority. I-prioritize ang Maharlika sa Senado. Upo, sir, upo. Pasado. Isang kisap mata, pasado yung Maharlika.
Maraming mga analysts, maraming mga research studies, maraming mga institution, even international institutions, ang nagsabi na masyadong minadali ang Maharlika Investment Fund. Etong ilang mga bankers, mga ekonomista, mga talagang mga magagaling sa mga numero sa negosyo, marami sa kanila, even associations, school organizations, school faculties and organizations, sabi nila maraming loopholes ang Maharlika. Minadali, isinugsug sa mga bibig ng mga mambabatas natin. Pakinggan ninyo itong isang global investment banker. Ito'y pinagpipitaganan sa larangan ng bangka, ng bankero, ng pagbabangko. Gawa ng ito ay may tunay na malawak na kaalaman sa investment banking. Hindi lamang locally, kundi internationally, malawak ang kanyang alam dito po sa pagpapatakbo ng mga pera. Pera ng bayan, pera ng bangko, sa kapakanan ng mga mamamayan. Tingnan natin sandali kung makuha ko itong kanyang voice clip. Let me see kung saan napunta yung... Okay, habang hinahanap ko, pakinggan natin muna itong si Amy Marcos. Pero ako, kinakabahan, pagkat sa panahon ito, na ang sama ng ekonomiya, pati yung World Bank sabi, bagsak na bagsak sa susunod na taon sa 2023, sa kalagitnaan, lalala pa raw. Pagkatapos, alam natin na lumulobo ang utang ng Pilipinas. Samantalang, malaki pa rin ang utang natin sa mga health workers, hindi pa bayad, senior citizens, kulang-kulang pa rin ang stipend. Ang laki-laki ng utang natin panlabas. O nakakatakot yata ipusta yung retirement fund, yung pension fund ng GSIS. Nakakatakot yata, wag naman i-invest so-called, pero high risk pa rin. Kasi alam naman natin ano nangyari dun sa mga AMSLY, lahat ng SLY na naubos yung pera ng mga pobre sundalo. Kasi tama ba yung panahon ngayon na mag-i-invest ka, medyo kahit papano, high risk yan, pagkat ang sama-sama ng ekonomiya ng buong mundo. Isa pa, kailangan pag-usapan, sino mag-handle niyan? Ang Norway, ang siyang template, nagkaroon ng sovereign fund nung nagkaroon sila ng North Sea oil and gas profits. They got a windfall. Nagkaroon sila ng, kumbaga, nanalo sila ng loto, ika nga. Wala naman tayo napapanalunan, nakaka-nervous yata. At ikalawa, sino magmamanage dyan? Nakita natin sa Norway, yung kanilang central bank through the Ministry of Finance, ang siyang humahawak niyan. Sino hahawak sa atin? Isa pang usapin niya na mainit. At nakita natin ang kapitbahay nating Malaysia, talagang disaster ang nangyari sa kanilang 1MDB na nakurakot na yung pera, ibinagsak pa yung buong pamahalaan at yung partido na nag-umpisa sa Republika ng Malaysia. Nakakatakot talaga ito. Yan ang tinig ni Amy Marcos, mga kababayan, ng kanyang bigyan ng buwang sa panayam sa kanya itong pagsalungat niya sa Maharlika Investment Fund. Well, nakita naman ninyo sa butuhan, nag-absent siya. Hindi siya nagboto ng no, pero nag-absent si Amy Marcos. Sa larangan po ng mga investment bankers, global investment bankers, iisa ang kanilang pananaw dito sa Maharlika Investment Fund. In fact, wala yung aking voice clip na kinuha. Ipaliliwanag ko na lamang yung gist, yung pangkalahatang opinion nitong ilang mga investment bankers natin dito sa pera na kukunin sa Land Bank of the Philippines at saka Development Bank of the Philippines. Dalawang major source of money ng Maharlika Investment Fund. Land Bank, 50 billion.
Ang Development Bank of the Philippines ay 25 billion. Sa isang simpleng pananaw, hindi natin makikita ang dagok nito sa mga magsasaka, sa mga mangingisda, sa lahat ng mga nakasandal sa dalawang mga sangay ng trabaho na ito, pangingisda at pagsasaka. Bakit silang dalawa ang una major na mga manggagawa sa bansa na apektado nitong Maharlika Investment Fund? Well, ito pong pera na ito nakakaltasin. For example, dito sa Land Bank, that's 50 billion. 50 bilyon ang aalisin sa pera ng Land Bank. Ano ang pera na ito? Ito po ay galing doon sa kanilang tinatawag na equity. O kaya yung anong tawag niyan? Yung ganansya, profit, sa pag-ikot ng pera ng naturang bangko. Diyan lamang kinukuha nila yung mga pinauutang nila sa mga magsasaka, sa mga mangingisda, pambili ng mga kagamitan nila sa pagsasaka, mga araro, mga traktora, pambili nila ng mga panggapas, etc., etc., etc. Sa mga mangingisda, pambili ng motor, pambili ng bangka, pambili ng net, at kung ano-ano pa magamit nila sa pangingisda. Inuutang nila ito diyan sa Land Bank. Kung aalisan mo ng 50 bilyon ang Land Bank, malaki ang mawawala na pera na ipauutang sa mga magsasaka at mga mangingisda. Ang evaluation o kaya ang computation, ang matematika ng bangko dito sa mga pera na ito, sa bawat isang piso na kapital nila para ipautang, yan ay equivalent sa 20 piso. 20 piso. Sa madalit sabi, kung ako ay may piso na ipinauutang kay Juan de la Cruz, ang piso na yan kay Juan de la Cruz babalik sa akin ng 20 piso. Yan ang proseso ng pagpapautang, may ganansya, may profit. At yun, pinauutang ko naman sa 20 iba pa. Nakita ninyo yung koneksyon. Yung 20 na ganansya ko, pinauutang ko sa 20 iba pa na mga magsasaka. Therefore, itong 50 million na ito, 50 billion na ito, 50 bilyones na pera na ito, kung tutusin, ay aabot ito ng 500 billion. 500 billion na marami na sana instead na isang tao, 20 o 10 tao ang mabibenefisyuhan ito. Yan ang umiikot na pera. Kung aalisin mo sa Land Bank ang pera na yan, ano ang ipauutang ngayon sa mga magsasaka? The same is true dito sa Development Bank of the Philippines. 25 billion is equivalent to 250 billion na cash money na pwedeng ipautang sa mga magsasaka na hindi na maipauutang sa mga magsasaka kasi kinuha na ng Maharlika Investment Fund. Tingnan niyo ang kawalan ng pera. Makikita, hindi galing sa akin yung analysis. Galing yan sa mga international global investment bankers sa kanilang nagkakaisang opinyon. Mali ang Maharlika Investment Fund sapagkat ipagkakait nila ng Land Bank, ipagkakait ng Development Bank of the Philippines ang 500 billion sa Land Bank at 250 billion na dapat ay maging benefisyado ang mga magsasaka sa mga pautang na pwede nilang makuha dito sa mga bangko na ito. Sa madali sabi, oras na kinaltas ni BBM ang 50 billion sa Land Bank at 25 billion
sa Development Bank of the Philippines, 20 tao sa bawat bangko na riyan ang hindi na makakautang. Wala na. Wala nang pere. multiply mo ng 250 billion. Ilan ang walang pagkakataong makahiram ng pera sa mga bangko na ito? Yan mga kababayan ay dapat naintindihan ito. Sabi nga ng mga naandyan natin sa oposisyon ng Kongreso at Senado, eto maraming mga pagbabagong kailangang ipatupad pa rito At kagaya ng sinabi ni Amy Marcos, hindi napapanahon sapagat walang pera ang Pilipinas. Kaya si BBM, mali na naman. Walang alam sa pagpapatakbo ng ekonomiya sa bansa. Mismong mga global investment bankers na ang nagsasabi nito. Walang alam sa ekonomiya si BBM. Habang lumalaon ay maraming mga paltos sa kanyang mga desisyon in 1 year time na panunungkulan ni BBM bilang presidente, legal man o illegal ang kanyang pagkakaupo riyan. Sabi ng mga global investment bankers, malaking pagkakamali sa ngayon ang paglalagak ng pera ng Land Bank, ng Development Bank of the Philippines sa Maharlika Investment Fund. Marcos is inept in economics. Kaya yung mga kasalaulaan ng mga leader sa bansa starting from Rodrigo Duterte, sinasamantala ng mga baluktot ang mga kaisipan. Like for example, International Criminal Syndicate. Pangatlong issue natin ito, kababayan. Pangatlo, dahilan sa nakikita ng mga criminal elements sa daigdig na ang Pilipinas ay pinamumunuan ng mga leader na ang bulsa lamang ang kanilang inaalagata at hindi ang tunay na kapakanan ng mga mamamayan, especially ang mga nagdarahop na mga mamamayan. Punta tayo sa Pilipinas sapagat pwede nating lagyan ng PNP, hindi na tayo hulihin. Tingnan ninyo, madami tayong kondo riyan sa Paranaque, Pasay, Manila. Hindi pwede pasukin ng mga PNP. Kasi may guard tayo, hindi exclusive atin yan Naalala ninyo? 2,700 ang nasa kote ng PNP na mga, sabi nila, eto'y mga human trafficking victims. Human trafficking victims, Las Piñas compound, ilang mga bahay riyan, pinamumugaran ng mga criminal elements. Yung mga illegal na pumasok sa Pilipinas sa magitan ng POGO, Philippine Overseas Gaming Operations, Yaan ang mga elemento na ngayon ay mga kriminal na mga elemento na nagpapatakbo ng mga sindikato sa bansa. Las Piñas Compound. Isa lamang ito sa mga halimbawa ng sinasabi natin na mga lugar exclusive diyan sa bansa na pinamumugaran ng mga elementong kriminal. 2,700 inaresto. May 1,000 mga pulis ang kasama rito, buti na lamang walang nakatimre. Selected 1,000 policemen, nabibilang sa mga pinagpipitagan ng mga pulis. Yung mga bad eggs, mga bad elements, buti na lamang hindi na isama. Kung hindi ay nagtip na ito at nakatakas na ito mga elemento na ito. 2,700 na mga human victims ng trafficking na iligtas daw, sabi ng PNP.
Pakinggan natin. Meron tayong report tungkol dito para mas lalo nating maliwanagan ang issue na ito. Bit-bit ang mga search warrant. Higit 1,000 pulis ang sumalakay sa compound na ito sa Las Piñas City kaninang madaling araw. Base kasi sa timbring natanggap ng PNP, may 7 gusali sa loob ng compound na pinamumugaran ng umano'y human trafficking victims. Dalawa lamang po ang merong permit. Ito po yung mga registered POGO, but the rest po ay wala po. At ang search warrant po natin ay 12. 7 po dyan is yung search warrant po for violation po ng 9208 o yung pong trafficking in persons. Yung 5 naman po dyan ay yung pong search warrant to examine digital data. Dita po Philippines. Nang pasukin ng pulisya ang pasilidad, tumambad ang mga dayuhang empleyado. Karamihan, wala umanong dokumento. If they do not have the documents, then they are not allowed to go out. Isa-isang pinababa at inipon sa isang lugar ang umano'y mga biktima para tingnan ang kanilang immigration requirements. Nasa 2,700 biktima ng umano'y human trafficking ang na-rescue. Sa pinakahuling datos na binigay ng pulisya, halos 1,200 sa mga nasagip ang mga dayuhan. Mga Pinoy naman ang higit 1,500. Sa investigasyon ng PNP-ACG, nirecruit umano ang mga empleyado para magtrabaho sa online casino. Pero susuriin pa rin nila ang mga nakumpiskang ebidensya tulad ng computers dahil sa hinihinalang cyber fraud. Traces or evidence na ginamit siya sa love scam, sa investment scam, or cryptocurrency scam. So everything will be investigated. May mga nakuha ring baril, bala at pera sa compound ang mga otoridad. Ana Cerezo, ABS-CBN News. Nakita na ninyo? Ito'y dahilan sa Pogo, yun ang pinakang susi na mga elementong kriminal para makapasok sa bansa. Ngayon, hindi lamang ito po nagsimula simple na mga manggagawa kuno, illegal na nagtatrabaho sa Pilipinas, sa magitan ng Pogo, illegal na pumasok ang mga Chino, sa magitan ng Pogo, illegal na nagtatag ng mga illegal na operasyon sa Pilipinas, sa pamamagitan ng Pogo, mga Chino ang pumasok rito sa pamamagitan ng Pogo, may operasyon ng mga love scam sa pamamagitan ng Pogo na pumasok ng mga Chino dito sa Pilipinas. Hindi lamang limitado riyan. Sabi ng mga Chino na ito, maganda talaga Pilipinas Hindi tayo pwede hulihin dyan, gawa na pwede natin lagayan gawa pa tayo ng escort mga polis. Lagay tayo rin. May escort tayo. Wang-wang na. Ilaw pa. Di ba? Pagkatapos, eto na. Naalaala ninyo yung isang Vietnamese tumalon sa bintana? Ni-rape ng katakot-takot na mga Chinese. Eto naman ngayon. 3 mga Chinese arestado dahilan sa kidnapping at maging karumal-dumal na ang kanilang mga ginagawa. Kidnapping na mga Chinese sa kanilang kapwa mga Chinese para mapilit na magbayad yung kanilang mga kamag-anak. Brutal na ang kanilang ginagawa. Pinutulan ng daliri. Kunan ng litrato, ipakita doon sa kamag-anakan sa China. Ito ang kapatid ninyo, wala ng daliri, pinutol namin. Pag hindi kayo nagbayad, puputulan pa namin ang daliri ng paa. Mga kriminal na mga activities, wala ng habas na ginagawa diyan sa Pilipinas. Pakinggan ninyo ang report na ito. Pasintabi sa inyo sa mga wordings na inyong mapapakinggan, gawa ng grabeng karumal-dumal na ang ginagawa ng mga kriminal na itong mga in-check diyan sa Pilipinas. Umaaray sa sakit ang Chinese national na ito. Bukod sa nakapiring at nakaposas, ang palasinsingan niya sa kaliwang kamay, ginupit pa raw ng mga kidnapper. Tulungan mo ako, gusto ko na umuwi, pag-pick-up na ako pa ako. Sa iba pang video, makikita ang biktimang ito na duguan ang kanang paa. Inihagis pa sa kanya ang hiniliit na pinutol pala.
May mga biktima rin na nakatape ang ulo at nakatali ang kamay. Ang ilan nakaluhod at duguan pa ang likod dahil sa dami at lalim ng hiwa ng blade. Ang videos mula sa mga cellphone ng 3 Chinese nationals na naaresto ng NBI. 100 million pesos daw ang hininging ransom para sa unang biktima, pero napababa sa 14 million pesos. Nang mabayaran, pinag-interesan din pati ang mamahaling SUV ng biktima at saka na-entrap ang mga suspect. Tinotorture nila itong mga biktima. Tapos pinapadala nila itong video ng torture sa pamilya para mapilitang magbigay ng pera. Ipinakita ng nasagip na biktima ang sugat na natamo niya sa 24 na araw na pagkidnap sa kanya. 一直在击打我。 They hit me all over the body with a baseball bat, and then, with a bill, they cut my skin, they salted my skin, and they hit me all the time. Maharap sa reklamong kidnap, ransom at illegal possession of firearms ang mga suspect. Patuloy ang pagtugis sa iba pang sangkot. Siguradong may tumutulong dito ng mga Pilipino. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Ganyan na ho ka-advance ngayon ng mga criminal activities na mga Chinese na ito riyan sa Pilipinas. Nagsimula lamang ito kay Rodrigo Duterte, mga kababayan. Nagsimula lamang ito nang si Rodrigo Duterte ay mangampanya na gawing probinsya ang Pilipinas ng China. Akala ng mga Chino, okay na ang Pilipinas eh. Punta tayo roon, saan tayo dadaan? Sa Pogo. Doon ang pintuan natin na makapasok ng illegal sa Pilipinas. Tingnan ninyo ito ha. Ito po ay bale 10 pahina ito. 10 pahina ito. Ang listahan ko na ito, tingnan ninyo ha. Ang listahan ko na ito ay mga criminal activities, previous kidnapping cases lamang. Previous kidnapping cases lamang ito diyan sa Pilipinas. 10 pahina. 10 na mga pahina. Hindi pa lahat ito ha. Simula lamang ito noong sandali ha. Simula lamang ito noong 2017, July of 2017. Sa pamumuno ni President Rodrigo Roa Duterte. Simula ng bukas palad na tanggapin ni Duterte ang mga Chino sa Pilipinas, hindi investment ang dumating. Criminal elements ang dumating sa Pilipinas. Pinakanghuli, itong ang 3 Chinese na arestado. Namutol ng mga daliri ng mga biktima. Daliri sa kamay, daliri sa paa. Para mapilit ang kanilang mga kamag-anak na magbayad ng kanilang ransom money. Ito ang iba pa. June 26, ngayon. Yaan yung kanina. June 28, 3 Chinese. And then, June 3, ito lamang ha, June 3, kidnap victims na nailigtas sa Santa Rosa, Laguna. Santa Rosa, Laguna. 3 Chinese, 1 Vietnamese, mga naaresto. Yaan ay June 3. Liban pa riyan, March 23 naman. Ngayon lang. March 23. March 23, March 27. 4 na mga Chinese. 3 mga Chinese. March 27, 3 Chinese. March 23, 4 na mga Chinese. Ito ay pagpatay sa kanilang hostage na Chinese-Filipino businessman. Kidnapping. Foreigners. Mga inchik. Walang papel. Walang papeles sa Pilipinas. Nakapasok dahilan sa Pogo. And then Pebrero 13. Ngayong taon. February 13 ngayong taon. 3 Chinese.
Lu Genshi, Zhao Yanlong, Han Weimeng. Kidnapping naman ito sa Paranaque at Pasay. And then, January 6, ngayon lamang mga taon ito, mga kababayan, ha? Nakakailan na tayo. Ngayon lang na taon na ito, January 6, 3 Chinese uli. Sa Cavite naman ang operation nila. Babae ang kanilang biktima, 28 anyos, na si alias Wu. Residente ng Neichang City sa Sichuan sa China. Ang suspect, ang biktima. Ang mga suspects pumasok dahilan sa pogo at mga sindikato ng kriminal dito sa Pilipinas na. Yan ay January 6, 2023. Yan ang una sa taong kasalukuyan. Huli noong 2022, December 25. Christmas na Christmas. 3 Chinese uli. Nahuli na sa kote dahilan sa kidnapping ng isang Pilipina. Hindi kapwa Chinese, isang Pilipina. Diyan ay December 25, Zhang and Gao. Ang mga ito'y nasa kote diyan sa Makati. December 25. September 14, 2022. 43 mga Chinese nationals ang nailigtas sa kamay ng mga sindikato ng mga Chinese kidnapping gangs. 43. Yan ay Septyembre 14 noong nakalipas na taon. And then, Septyembre 2, kita mo, nagpipiesta. Nagpipiesta sa Pilipinas itong mga tarantadong mga injik na ito. Ginawang haven of criminal activities ang Pilipinas dahilan sa pogo. Sana tayo? September 14? September 2, last year, 8 mga Chinese naman. Kidnapping, gun running. Naalala niyo yung balita ko may mga ilang buwan nang nakalilipas? Meron silang shooting o kaya firing range dyan sa Paranaque. Exclusive sa kanila, mga Chinese. Firing range sa isang exclusive subdivision dyan sa Paranaque. And previous to that, firing range doon sa Batangas sa may Tagaytay ng mga Chinese. Exclusive sa mga Chinese. Dahilan sa pogo. Bakit hindi alam ng mga miyembro ng PNP? Madali yan eh. Lagay lang natin yan. Akin na eh. Yun lang ating drug lord na Pilipino eh. 1,000 isa security guard. May gwardiya pa siya. 5 yun. 5,000 lang yan. May gwardiya pa siya mag-date ng girl. At saka magpasya ng pamilya sa Patagaytay. Tayo pa hindi lang 1,000 bayad natin. Madami. Di ba? Kidnapping, gun running. 8 Chinese, nasa kote, Septyembre 2. Hulyo 29, last year. Chinese kidnap. Ito 6 na mga Chinese naman ang mga suspect sa kidnapping sa Porac, Pampanga. Yan ay July 29. Ang dami nito mga pare ko. 10 pahina ito eh. Pinipili ko na nga lang yung malakalaki. Mayo 31, last year. 4 ang mga Chinese kidnap suspects. Napatay. Inkwentro ng mga pulis. Ito'y sa kidnapping ng 70 taong gulang na Chinese businessman. Mayo 31. And then Marso 18, last year. 3 Chinese uli. Sa Paranaque naman ito. Zhao Lian, Zhu Xiaoji, Long Qin. Ito yung mga Chinese 3 eh. Nakapasok ng Pilipinas dahilan sa pogo, mga miyembro pala ng criminal gang. And then Marso 2. Last year pa rin. Taiwanese woman naman ang kanilang biktima.
Mga Chinese, ang mga lalaki naman, nakapasok ng Pilipinas, Pogo. And then Marso 1, mantay mo, magkasunod ha. Marso 1, Marso 2. 3 Chinese nationals naman, napatay naman ang mga ito. 2 mga biktima nila na iligtas. And then Pebrero 28, last year, mga suspects na mga kidnappers na mga Chinese, miyembro ng Chinese gangs from mainland China, pumasok ng Pilipinas dahilan sa Pogo. Nabaril na mga pulis sa encuentro. Ito'y Pebrero 28 dyan sa Parañaque. Agosto 21, 2021, Rodrigo Duterte, Presidente. 3 mga pinaghihinalaan naman. Nasa kote ng mga pulis. Buti na lamang nailigtas 3 mga Chinese nationals dyan sa Pasay City. And then, Gang of Six. Parañaque pa rin ito. Yan naman ay noong June 19. Rodrigo Duterte ang presidente. Philippine National Police. Kinilala ang mga suspects na sina Liang Zhuhao, Liu Liangyong, Yang Zhaohao, Qiyu. Kita ninyo. Pati ako kabisado ko ng mga pangalan nila . Sa dami ba naman itong mga kriminal na itong mga Chinese na nakapasok ng Pilipinas dahilan sa Pogo. Ang dami pa. Ang dami-dami pa. May 18, January 13, parehong 2021, January 17, November 23, 2020, and then, ang dami pa nito, 10 pahina ito July 28, 2020, June 11, 2020, February 27, 2020, December 14, 2019, November 17, 2019, November 3, 2019. Ang dami. Puro Chinese ito. Galing mainland China. September 11, 2019. July 3, 2019. Puro kidnapping ito Ang iba rito'y pagpatay at saka rape ang kasama. August 15, 2018. October 10, 2017 at noong July 20, 2017 ang report ng PNP 43 so far foreigners, Chinese nationals arrested for kidnapping, for rape and other criminal activities, gun running included. Ito'y summary ito noong July lang ito 2017. Hindi isinama riyan yung mga sinabi ko na. At yung mga sinabi ko na, mga pinili ko lang yan. Doon sa sandamakmak na mga criminal activities nitong mga inchik na ito na pumasok sa Pilipinas sa pamamagitan ng Pogo, ginamit ang kanilang mga Pogo credentials para magbuo ng kanilang mga criminal gangs at involving ang gun running, ang rape, ang kidnapping, etc., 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 etc. Yan ho ang pinagmalaki ni President Rodrigo Duterte na province of China. Mga kababayan, yan ang ating issues of the day. President Marcos making a mockery of the poor with the appointment of Larry Gadon. And the experts say Marcos is inept in economics. And the Philippines is becoming a haven for international criminals. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Ayun na po ang bahala, mga kababayan. Sabi ko na nga kanina, if you see something, say something. Sabi ng World Bank, gamitin ninyo Pilipino ang pinakang matibay na armas ninyo
laban sa korupsyon at pagsalungat sa maling pamamalakad ng bansa. World Bank mismo ang may sabi niyan. Use your tool. The greatest instrument you can have, ang social media. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Maraming salamat, pare ko. Archie D. Rockers, thank you, sir. Maraming salamat. Meron na tayong 10 minuto makalipas ang alas 12 ng ating gabi, mga kapitbahay. Kindly share at least the second half ng ating Fun Saturday Live. Baka sakaling makapukaw tayo na mga natutulog na mga damdamin. Parang Raul Villanada. Sabi niya, job description ni Gadong, bark, bark, bark. Okay, yan ang sabi ni paring Raul Villanada. BBM, hired Gadong, yun ang kanyang taga-mura at taga-asar sa mga naghihirap na mga Pilipino. Kaya kawawa tayo. Sabi ni Raul Villanada. Elizabeth Lloren, sabi niya, I'm done sharing, Furel. Thank you very much. Maraming salamat, Elizabeth Lloren. Thank you. And also kay Leonor Curata. Leonor Curata. Thank you. Maraming salamat sa sharing. Etong mga kaibigan natin na ito, hindi tayo pinababayaan. Sabi pa ni paring Raul, good morning na lamang, Furel, at sa ating community ng FSL. It's a beautiful Saturday morning in Durham, North Carolina. Late ako, has been out sa supermarket preparing sa order ni Mrs. na pork chicken adobo sa gata. I'm back in my natural environment, ang kusina. Sabi ni paring Raul Villanada, good evening, Furel. Sabi ni Leonor Curata, bilang Presidential Advisor on Poverty Alleviation, unang programa raw niya ay BBM Batang Busog Malusog. Yan ang sabi ni paring Bonifacio Nuevo. Ang unang programa daw ni Larry Gadon sa bilang Presidential Advisor on Poverty Alleviation ay BBM. Ibig sabihin, Batang Busog, Malusog. Pero sabi niya, hindi pala ito Batang Buang at Mambabastos. Batang Buang at Mambabastos. Junior Dal, good morning, sir. Pare ko'y maraming salamat. And also Rodmon from Murrieta, California. Good morning, Bonifacio Año Nuevo. Simpleng security guard kailangang okay. Nabasa ko na, pare ko'y. Thank you. At saka yung mga silent audience natin, baka makaligtaan ko lamang kay Maynardo Nicolas. Also watching us today, ay paring Romeo Raquez. Thank you, paring Romy. Maraming salamat. Maynardo Nicolas, Romeo Raquez, at saka Evelyn M. Punzones. Evelyn Punzones. And of course, ang aking kapatid si Ate Nens, na andyan pa rin nakaantabay hanggang ngayon. At saka Elizabeth Lloren, si Leonor Curata. Tinitingnan ko lang yung mga nalampasan ko Alma Tamparong. Bagong pangalan natin ito Alma Tamparong.
Welcome sa ating FSL Alma. Maraming salamat. At sana ugaliin, At saka si Merly Manaog, also another name, brand new name, Merly Manaog, thank you very much. Si paring Jess Senorho, tahimik lang ang pare kong tunay. Paring Jess Senorho, thank you, sir. Maraming salamat. Salamat sa alalay. And then si Jane Gautam. Gautam Jane. Thank you. Another brand new name. Thank you for audience. Thank you for listening. Fernando Diego Constantino. Ang aking sister-in-law na andyan pala. Hindi natin alam. Ruth Ponte. Thank you, UT. Maraming salamat. Maraming salamat. Paring Rogelia, Amaring Rogelia Briones na andyan din. Thank you, Rogelia Briones. Happy birthday belated, pare ko, Kuro Maru. Kuro Maru. Alam ba ninyo na ito ay sikat na personality? Society of Seven. Original member ng Society of Seven, Kuro Maru. Pare ko sayang hindi ka namin napanood ng live nung nandiyan kami sa Hawaii nung araw yung aming tinirhan katabi lamang ng inyong hotel na kung saan venue ng inyong performances kay pareng Kuro Maru. Watching us right now, a great member of Society of Seven. Pare ko, thank you Maraming salamat. At sa lahat ng ating mga kaagapay riyan, kung na-miss ko ang ating mga pangalan, I apologize na lamang. I apologize na lamang. Ngayon, kung tayo mga matatanda na, kailangan alagatain natin ang ating kalusugan. Meron tayong dalawang mga tips dito para sa inyo, kababayan. Unang tip ko rito may kaugnayan dito sa, anong tawag niyan? Kalungkutan, loneliness. Alam ninyo, sabi ko na nga, maging sa aking may bahay, huwag kang sisimangot. Kasi ang simangot ay kapatid ng pangit. Kaya kailangan nakangiti. Thank you, Nang. Mainit na kape. Laging nakangiti. Sabi ko nga maging sa mga anak ko, always think positive. However, and a thing is negative in your perception, think the positive one from the negative thing. Positive. Bakit? Sabagat kapag negative ka, malulungkot ka Pag nalungkot ka, malaki ang epekto sa katawan ng tao. Huwag mong tingnan niyang galing sa akin. Mga ekspertong mga doktor ang nagsasabi niyan. Pag ikaw ay tumatawa, yung majority ng mga muscles mo sa katawan ay kaakibat mong nakikisaya, sumisigla. Ang daloy ng dugo mo ay nagiging maluwag, maayos. Kaya, Neng, huwag masyadong nakasimangot. Kailangan lagi nakatawa. Tingnan mo ako. Lagi nakatawa kahit bigat ng problema. Nakatawa pa rin. Bakit? It is because of your physique and physical condition. Malaki ang epekto. Sabi nga nitong mga eksperto, sabi ni Dr. Nayab Way. Dr. Nayab Way. Professor ito ng developmental psychology dito sa amin sa New York State University. Dr. Nayab Way. Sabi niya, we know that loneliness is a common feeling that many people experience. It's like hunger or thirst. Loneliness, as dangerous as smoking, a feeling the body sends us what something we need for survival is missing. Sa madalit sabi, para kang naninigarilyo. Sabi ito ni Dr. Way, para ka ring naninigarilyo kapag ikaw ay malungkot. Yan ay lason sa katawan. Lason. If you think negative,
you become lonely, you become irritated, you become stressful. Malaki ang epekto nito. Kaya tumawa tayo, pare koy. Raul, o luto ka lang dyan sa kusina at habang nagluluto ka sa kusina, taghuy-taghuy lamang. Because loneliness can kill. Doctor, what say you? Yeah, so basically what you have, so everything I'm about to say Okay, comes tama na. from doing research with teenagers and young adults for the Okay, past tama na. 35 years. Mhm. I'm a developmental 35 psychologist years. studying social emotional development. So I want to make it very clear that what I'm about to say is not my opinion, but it's actually what my findings have been showing for over 3 decades as the root of our problem. And what young people teach us is that we live in a culture that's out of sync with our nature, and that's creating a crisis of connection, which is essentially loneliness. And what I mean by that is it's a culture that doesn't value the very things that young people say they want and need, and it's primarily, if not exclusively, close relationships, friendships in which they can be emotionally intimate, where there's a deep understanding, they feel seen and heard and listened to, and they're starving for those relationships. And we live in a culture, however, that doesn't value that thinks academic achievement and making a lot of money is more valuable than close, intimate friendships or relationships. We've seen the loss of friendship and the loss of connection within communities go up, particularly starting in the 1980s, late 1970s. So essentially in the United States, that's also when we started to see the disconnection start to increase in our communities. And then obviously, as everybody points out, starting in about 2000, 2004, when Facebook comes into our conversations, social media exacerbated that. But we have to get over right. Saying that technology created this disconnection. It just exacerbated what was already happening, because we cannot live in a culture that doesn't value our social and emotional natural capacities and needs, or else we kill ourselves and we kill each other, which is what's happening right now. I mean, we're really in a crisis at this point. It's not an individual problem. It's not a matter of just fix the lonely people. It's a matter of changing our culture so that we value both sides of our humanity, which is our hard and our soft sides, not just our so-called hard sides. Nakita ninyo? Yung pagiging alone. Lalo na ngayon na meron tayong social media, di ba? Instead na magkaroon ng interaction within the family. For example, kumakain kayo, sabay-sabay kayong kumakain, nagkukwentuhan kayo, nagkakatuwaan, may connection kayo sa bawat isa. Ngayon, disconnected ang pamilya. Pag disconnected ang pamilya, maraming mga nag-iisa sa sulok, nagiging malungkot. Hawak nila itong cellphone na lamang eh. Kaya sila natitempt, nahihikayat sila sa mga kaaliwaswasan sa internet sapagkat napapabayaan na. Kaya yung mga nanay-tatay, tama yung ginagawa ng aking mga anak dito pamilya. Pag weekend, sama natin kahit saan maglamyer na. Para meron kayong interconnectivity from within the family. Kapag kayo'y disconnected, yung mga individual na ito maghahanap ng koneksyon. Saan nakukuha? Social media. Nandiyan dyan, nakatutok sila sa iPhone. Pag ganyan, wala na kayong usapang matino. Diyan na nagsisimula ang tentasyon ng mga tao galing sa labas ng inyong tahanan. And then, hindi lamang yan. Yung mga kawalan ng makakausap, madalas, nagiging sanhi ng Alzheimer, di ba? Alzheimer. Kagaya na lang nung isang araw, hanap ng salamin kung saan ko kaya naiwanan ng lintek na salamin. Yung pala nasa ibabaw ng mata ko, ganyan, no? Alzheimer, pare ko, pero may magandang balita, ha? May magandang balita si William Braham, at ito ay sapagat yung mga may sakit na Alzheimer at yung mga may sintomas ng Alzheimer, may malaking pagkakataon na ito ay masugpo. A fight against Alzheimer's. Pakinggan natin ito.
William. Earlier this month, Braham. an FDA advisory panel unanimously agreed that the drug known as Leqembi modestly slowed the progression of Alzheimer's. The FDA is expected to give final approval next month. A similar drug known as donanemab has also shown promise in clinical trials. It too could see FDA approval as soon as this year. The results from these drugs are modest, and there are concerns about certain side effects like brain swelling and bleeding. So for more on these advances and what obstacles lie ahead, we're joined by Dr. Richard Hodez. He's the longtime director of the National Institute on Aging at the National Institutes of Health. Dr. Hodez, so good to have you on the program. As you well know, researchers have been trying for decades to find some crack in Alzheimer's armor, and now we have some hope with these new drugs. When you look at the clinical results so far, how promising do these seem to you? I think you've put it very well in context. For the first time, this is a set of results which, in the analysis of experts who review the findings, is a clear, significant impact on slowing the course of disease. Where there is discussion is the magnitude of this change, but where I think we would all agree is that this is an important first step that holds promise of improving by working upon this foundational initial finding to do even better and get a better ratio, if you will, of positive effect, of prevention treatment to side effects, which are also a significant point of data in these findings and in the recommendations that forthcome from them. All right, Dr. Richard Hodez, Director of the National Institute on Aging, thank you so much for your time. Thank you very much. Maraming salamat din sa interview, Mr. William Braham, another doctor. Thank you. Salamat sa alalay. So kayong mga tao riyan na mga kaedad ko, no, ha? At least may mga pag-asa tayo nakikita. Yun ang sinasabi ko, positive thinking eh. Kung may nakikita ko yung end of the road, hindi pa ho yan tapos. Baka merong mga barangay road sa kaliwa o sa kanan na pwede nating daanan. Di ba, pare koy? Junior Dal. Maynardo Nicolas. Bagong pangalan natin ito, Maynard. Pare ko, salamat, ha? Thank you. At saka Romeo Rockies, thank you, pare koy. Welcome. At saka kay Maring Eveline Punzones, welcome na lamang. Kung sino sa inyo ang mga birthday celebrants, makisilabra na lamang tayo. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting a year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Happy birthday na lamang sa mga celebrants natin last Wednesday, June 28, Boyet Seneca, Aizel Eligio, Mercedita Manguni, Teresita Paladan, Shirley Banyas Nograles, at saka si kumare naming tunay, Irina Bregane. Hi Irene, Marikoy. Galing kay Manay, happy birthday na rin daw sa inyo riyan. Belated, Jan Sanaga, June 28, Irina Bregane. Nung Webes naman, Eric Garodias Partoza, May Bagasala, Jing Alia, Luta Garda Nerva, at saka si paring Greg Agulan dito sa New Jersey. Yan ay mga celebrants natin itong nakalipas na Webes, Hunyo 29. Kahapon Friday, si MJ Del Mundo, Bella Roma, pare ko, sabi ko na nga sabi ko kanina, may isa akong kaagapay dito na celebrante. Si pare natin, Nantitudio, kahapon ang kanyang celebra. Kahapon ang kanyang celebration ng birthday, pare ko, Nantitudio. Happy birthday, alam ko na andiyan ka pa rin. And then Petronila Cortez, Jean Mendoza, Alexa Chavez, Miriam Vender, at saka Jerome Maccaasi. Jerome Maccaasi. Siya ay nagdiwang ng kanilang mga kaarawan kahapon Friday, June 30. Ngayong araw na ito, unang-unang araw ng buwan ng Hulyo, July 1, sa mga may kaarawan today.
just calling, wish you happy birthday. And you're always on my mind. Alam kong tulog na si Parang June D. Valencia. Biyahe niya kasi ng alas 6 ng umaga mamaya. Yan sa Australia. Sa'yo pa rin ito, pare ko eh. I miss you. Antahin mo na lang. And all the things that you do. Happy birthday sa mga may kaarawan ngayong araw na ito, Sabado, July 1, 2023. Si Duli Juan, Jane Ordonez, Florante sa Ulog, Sarmiento, Aaron Abner, Lala Guevara Salvo, Cristiano, Anzara Olier, Mary Grace Precious Hipolito Castello, at saka ang aking pamangkin, Nelson Salvo. Happy birthday, Tetong. Ngayong araw na ito ng Sabado, July 1. And very specially sa aming Kora Paroko ditong retired, Reverend Father Victor Paloma. Happy birthday today, Father. July 1. Happy birthday. And tomorrow Sunday, ang kumpare nating magaling, Kit Mendoza. Happy birthday bukas Sunday. Lardelito Asis Torres, tomorrow Sunday. Jana Abuan, Norita Martinez Badong, Jan Andrada, Bel Ilaw, Amira Ala, Love Anover, and of course ang kasama ko sa MacBoys, Sir Attorney Edgar Balintona. Tomorrow, July 2, ang kanilang mga karawan. Since you left, this house ain't a home. And on Monday, Alma Salvo, Cheche Aguhob. And finally on Tuesday, Rogelio Don Vasco, Jeffrey Irvin, Lou Ahes, Angela Malaluan Mills, and very especially ang aming classmate ni Mrs. nung kami high school pa lamang sa UNC, ang aming pinuno ngayon ng UNC Alumni High School Class of 1964, Edward Pimentel. Kaarawan niya sa July 4. And incidentally, ang July 4 ay Philippine-American Friendship Day at saka U.S. Independence Day. Salute sa lahat ng mga American-blooded Filipinos. Salute sa Philippine-American Friendship Day. Salute sa American Independence Day. Delia Espejo, July 7, happy birthday. Mike Meral, July 9, happy birthday. July 8, Fiorel Salvo, happy birthday. Sino man kayo? Happy birthday. Munti ko nang makalimutan kaya lang pinanlisikan ako ng mata ng naan ng misis ko Sabi niya, pangalan mo na dyan ha. Huwag mong kalimutan. Happy birthday, July 8. Kaya sa lahat ng mga may kaarawan lahat ng mga may kaarawan, happy birthday na lamang. Pagbati galing kay June D. Valencia. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's
Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Pare ko, thank you paring June D. Valencia. At saka, by the way, kabubukas lamang ng Armenia's ng kanilang bago modernong sit-in bake shop and coffee shop diyan sa San Fernando, Pampanga. Katabi pa rin ito ng kanilang old site diyan sa Kingsborough Building. Pero malaki na ito. Napaka-moderno, napaka-malaki. Diyan malapit pa rin sa SNR, diyan sa San Fernando, Pampanga. Ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries, pwede na kayong maupo, magdala kayo ng computer, magdala kayo ng laptop, magdala kayo ng iPhone, meron silang Wi-Fi. Habang sumisip-sip kayo ng either cold or hot coffee with either cake or pastries, Armenia's. Naandyan pa rin yung iba pang mga sangay nito ay binabago na rin para ma-accommodate yung lumalaking clientele nila na nais na uminom ng kape at saka kumain ng cake. Sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katabi ng mini-stop sa Diamond Subdivision, Makati Highway, Balibago, Angeles City, katapat ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katabi ng Metro Bank at Makati Highway sa Malolos, Bulacan. Lahat ng mga ito ay minomoderno nila kagaya ng nasa San Fernando, Pampanga. Lumalaki. Meron ng mga sit-ins. Maganda. Mga touch, anong tawag niyan? Touch key para maka-order kayo. Moderno na. Etong Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Salute sa aking mga pamangkin riyan. Salute sa kanila. Now, dito sa amin sa New York, meron akong ilang public service announcements na galing dito sa konsulada. Ito, stage play ba ito? July 8, birthday ko pa man din. Alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, red carpet at 3 p.m. Pelikula. Screening at 4 in the afternoon. Look, Dine in Cinemas. Ito ay gagawin sa 625 West 57th Street, diyan sa New York, Okay? Ito ang pamagat ng pelikulang panunuorin ninyo, red carpet and private screening sa New York. Take Me to Banawe. Beautiful. Take Me to Banawe. July 1, 3 o'clock in the afternoon. General admission is $30. Sponsor is $200. Makipag-ugnayan lamang kayo sa konsulada ng Pilipinas diyan sa 5th Avenue sa New York. Another also from the Consulate of New York, of the Philippines in New York, sabi rito, elevate your life by expanding your investments with retail dollar bonds. Ito'y lecture ito We invite our kababayans to an in-person financial literacy session by the Bureau of Treasury and the Department of Finance. This is on Monday, July 10, 1 week from now. July 10 at 6 o'clock in the evening, Eastern Time, at the Philippine Center, Consular Office of the Philippines in New York. Okay? And then meron pa, yan ay financial session. Meron pa, Filipino school naman ito, galing pa rin sa Consular Office
ng Pilipinas diyan sa New York. Ito ayon dito, the Philippine flag, story time and arts and crafts activities. At ito ay gagawin kailan ito? Maliit, malinggit ang pagkakasulat Oh, malinggit. Miyerkules, July 19. Alas 3 ng hapon, ito ay Woodside Library sa Woodside, New York. Ang address ay 54-22 Skellman, Woodside, New York. Ito ay the Philippine flag, story time, arts and crafts activities. Okay? And then meron pa. Ito na may galing sa atin sa Pilipinas, PSA. Public service naman ito, padala sa atin ng ating mga kaibigan diyan sa Social Security System, diyan sa Pinas. Ipinaalala po lamang sa mga overseas Filipinos, saan man kayo ng dako ng daigdig nandoon, na para maunawaan po ninyo ang anumang mga bagay na may kaugnayan sa mga makabagong takbo ng ating tanggapan ng Social Security System sa Maynila. Meron pong regular na webinar, kung tawagan. Regular na webinar na ginagawa ang main headquarters o main office ng Social Security System sa Maynila. Webinar. Ano ang mga pinag-uusapan dito? Iba-ibang klase. Madalas ito ay ginagawa alas 8:30 ng umaga, Philippine time, at ang mga subjects nito, variety. Katunayan kahapon Friday, which is the usual day, na ginagawa ang webinar Friday, 8:30 in the morning, Philippine time, 8:30, Friday. Madalas ay iba't ibang subjects ang pinag-uusapan. Kahapon, ang pinag-uusapan ay yung mga pag-utang ninyo. Ano ang mga benepisyo? Ano ang mga ipinauutang? Ang tawag nila rito ay eskwela. Eskwela. Kung nais ninyong makakuha ng mga updated na impormasyon tungkol dito, especially yung mga next webinars ng eskwela, pumunta kayo, i-search ninyo sa Google ang WELA, eskwela. May mga weekly seminars o regular seminars na ginagawa sila. Okay? Usually, it's Friday at 8:30 in the morning, Philippine time. Kaya i-synchronize na lang natin sa mga oras natin sa inyong mga local time. Paring Jerry Conto, good morning. Nandiyan ang pare natin, Junior Dal. Good morning. Paring Jess Sanorho. Sabi niya, more power to you and to your FSL pare ko. Always listening sa powerful voice. Thank you. Regards na lamang daw kay Kumaring Hilda. Sabi ni paring Jess Sanorho. Raul Villanada, patuloy pa rin ang kanyang pagluluto sa kusina. Paring Jerry Conto. Thank you, sir. Maraming salamat. Kayong mga Bicolano diyan sa Canada. Bicolano sa Canada. Meron kayong outdoor picnic na gagawin sa August 12, araw ng Sabado, alas 9 ng umaga. Gagawin ito kaugmahan sa Earl Bales Park. Earl Bales Park. Diyan sa 4169 Bathurst, diyan sa North York sa Canada. Yan, August 12, araw ng Sabado, alas 9 ng umaga. Simula. Okay? Yun ang ating mga public service, mga kababayan. Yan ang ating mga ikangay pakikipag-ugnayan sa ating mga kababayan. Report! Paalala po lamang natin yan sa ating mga kapitbahay sa mandako ng daigdig para nalalaman ninyo kung ano ang mga recent activities and forthcoming activities
ng ating Filipino communities. Public service. Isa pang public service natin, kababayan, Ito'y pakikipag-ugnayan natin sa ating mga kababayan Pilipino diyan sa Pinas. Nais ninyong pumunta ng Taiwan, yung visa-free entry na ipinagkakaloob sa mga Pilipino riyan sa Taiwan ay extended hanggang next year, July 31, 2024. Yan ay dapat mag-expire na ngayong August. In-extend ng gobyerno ng Taiwan. Kaya kung kayo ay mga qualified na pumasok sa Taiwan under the visa-free entry of the government of Taiwan, samantalahin na ninyo. Meron kayong 1 taon until July 31 of 2024. Sino itong mga qualified na ito sa visa entry free ng Taiwan? Sabi nila, after evaluating the effectiveness of the above convenience measures over the past years and considering the need to revive mutual bilateral exchanges and tourism in the post-pandemic era, participating agencies decided to extend the trial visa-free entry measures for another year for nationals of Thailand, Brunei, and the Philippines from August 2023 until July 31, 2024. Yan ay galing sa Ministry of Foreign Affairs ng Taiwan. For the qualifications under the visa-free entry to Taiwan, pumunta na naman kayo sa website ng Taiwan Embassy diyan sa Pilipinas. Diyan po nakalahad ang mga detalye nito. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Marami pa tayong mga nais ipaabot sa mga kababayan natin, mga kapitbahay. Ito ay may kaugnayan dito sa mga nagaganap sa France. Marami tayong mga kababayan na naandyan sa France ngayon ang mga nag-aalala. In fact, yung mga kamag-anakan nila sa Pilipinas nais paabutan ng abiso ng mga Pilipino natin na mga OFW sa France na hindi naman sila apektado. Sumusunod sila sa mga kautusan ng gobyerno ng France sabagat nira-round up ng libu-libong mga pulis ng France ang mga kasama sa mga riots at mga pagnanakaw at mga vandalism na nagaganap sa iba't ibang panig ng France. Ito'y sanhi ng pagkakapatay ng isang Indian blood na violators ng trafiko na isinasangkot nitong mga rallyista na ito sa issue ng racism. Sabi ng pulis, walang racism dito. Abusado lamang yung driver na ito na hindi French blood sa kanyang pagmamaneho at pagkatapos ay tinudyo pa nito at hindi sumunod sa mga iniutos ng mga pulis. Meron tayong report kay Josh Ladderman. Ito'y NBC News na galing sa France para sa mga updates ng mga kaganapan doon. Well, this shooting began, as so many of these incidents do, with a traffic stop, with the prosecutor in this case saying that police have alleged that this 17-year-old was trying to evade being stopped by police after he was running red lights and driving in the bus lane, and that when his car began to pull away from police, they felt threatened. The police were worried that his vehicle could hit either them or someone else, and that was the reason they shot this fatal bullet into this 17-year-old boy, Nahel, ultimately killing him. But this incident has really poured fuel on a fire that has been burning for some time in France, really significant concerns about
racism in the police, discrimination by police officers that many of these protesters who have been taking to the streets for many nights now have been expressing. We heard the UN High Commissioner today urging France to deal with deep issues of racism within law enforcement. The French government has come out saying that they completely reject that. And we just got a very strong statement from the French police union saying that now that's enough. They say that these protesters are savage hordes, and they say that police are in combat because they are at war now, saying they're going to do everything they possibly can to bring this situation under control. Kakita ninyo, yung mga rallyista, alam mo naman itong mga nagrarally, ang iba riyan nagpapatianod lamang sa craze, ika nga. Hanggang kanina, araw ng Sabado ng madaling araw, diyan sa France, ngayon ay hapon na, diyan sa France, may halos ay mahigit sa 900, more than 900 people ang arestado na ng mga pulis. Simula pa noong araw ng Huwebes nang sumiklab ang mga kaguluhan sa mga kalsada riyan sa France. At hanggang kanina, ayaw pangalanan ng mga otoridad ng France ang biktima, ang traffic violators na umarangkada ng kanyang mga sasakyan, idinaan hindi na sa kalsada, sa mga sidewalks na, sa mga pedestrian lanes, kinilala lamang ito sa first name na Nahel. Halos ay 500 pulis ang mga nakakalat ngayon sa mga kalsada. Until now, diyan sa iba't ibang panig ng Paris sa France at iba pang mga major cities sa antisipasyon na baka kumalat ang naturang mga marcha na ito. Kagaya dito nung araw sa Amerika. Remember noong election? Vandalism, mga mantakay mo, 1,000 kotse. Ilang libong kotse ang sinunog sa France. Ilang libong kotse. Dahilan lamang dyan sa issue na yan ng traffic violation na napatay, unfortunately, ang Nahel na hindi sumunod sa mga iniuutos ng batas. Now, dyan naman sa Russia, speaking of hindi sinusunod yung mga utos, dyan sa Russia, hindi rin sinusunod yung mga utos ni Vladimir Putin na yung mga sundalo ni Prigozhin na mga Wagner Group. Sabi ni Vladimir Putin, kayo ay sumanib na lamang, i-dismantle ninyo yung inyong grupo na yan, sumanib na lamang kayo sa armed forces ng Russia. If you are qualified, mapapasama kayo. Sabi nitong mga miyembro ng Wagner Group, if qualified pala paano yung hindi? Ngayon kumikita kami ng malaki under Prigozhin. Sabi niya, hindi pwede. Kaya sabi ng mga intelligence reports ng media, hindi ito ng mga armed forces ng iba't ibang mga bansa sa daigdig. Intelligence report ng mga media. Ang Wagner Group na hindi alam kung saan sila specifically nakabase, ang mga bulong-bulungan, sila ay maaaring naandyan sa Belarus. Pero hindi kumpirmado. Pero sa mga napasok na mga media men, investigative reporters, na mga grupo ng Wagner Group, napag-alaman nila na itong mga recruiting agencies ng Wagner o Wagner Group ay patuloy sa kanilang intensified, lalong pinagsikapan, lalong pinalaki na recruitment activities sa kabila ng panawagan ni Vladimir Putin na i-dismantle ang kanilang grupo, sumanib na lamang sa Russian Army. Itong Wagner ay pepe, bulag at bingi sa panawagan. Patuloy ang kanilang aktibo ng recruitment ng kanilang mga grupo. Sarah Rainford ng BBC News galing sa Russia.
Well, by calling Wagner recruitment centers across Russia. There's a long list of them on the Wagner website. It's still up. The website is still working. They're recruitment centers that are based in fight clubs, so anything from judo to mixed martial art clubs or boxing centers across Russia. So we started calling them. And as we did, we found that all of the people we spoke to said yes, they were still recruiting, that it was business as usual. Nothing had changed. These recruitment centers were a bit more open with us. And they said that they confirmed that they were actually signing contracts with the Wagner Group itself and not with the Defense Ministry. Now, that's important because, of course, it was an order, essentially, for Wagner as a group, independent group, to disband and for fighters to join the Defense Ministry. That was at the root of this really fierce feud that had been bubbling up for months in Russia and then exploded into last weekend's armed mutiny. But it is extraordinary, I have to say, that almost a week later, in a country where organizations, peaceful political opposition organizations have been banned and their leaders put in prison and they have been declared extremists, the group that actually staged an armed uprising is still operating in the country and is still recruiting fighters. So yan ang report ni Sarah Rainford ng BBC News. Nakabase siya sa Russia sa mga sandaling ito. Now, nang matanong si Sarah, saan ang talagang eksaktong whereabouts ni Yevgeny Prigozhin, ang organizer, pinuno, boss ng Wagner Group, saan nandoon? Ano ang mga bulong-bulungan? Sabi ni Sarah, walang definido na lugar pero ang kanilang sapantaha nandoon sa Belarus. The problem is, may panganib riyan kung mananatili riyan si Prigozhin. Remember, ang pinuno ng Belarus, number 1 na kaalyado ni Vladimir Putin. And remember, yung oposisyonistang numero 1 ni Putin sa Russia, pinagmumuntik-muntikan ng mamatay sa iba't ibang pamamaraan ng elimination ng gobyerno ni Putin. Naandyan ang tambangan siya, naandyan ang aksidente daw na bungguin yung kotse, naandyan ang lasunin siya. The same case, baka mangyari kay Prigozhin. Pero alam naman ito ng pinuno ng Wagner. Kaya pakinggan natin saan nga ba talaga nandoon itong mama na ito. We don't know either exactly where the vast majority of Wagner fighters are, but there hasn't been any sign physically yet of them moving. Now, what we have seen this morning is a high-resolution photograph, which the BBC has obtained, and that photograph appears to show changes at a site about 60 miles away from Minsk, the Belarusian capital, where in the last couple of weeks it appears around 300 structures have appeared that look like tents, so tent-like structures. And that would coincide with reports that, with the information that we know, that Belarus has invited Wagner fighters to move there. As I say, we haven't seen any of that movement happening yet. And certainly the recruitment centers that I was calling in Russia, they were saying they were recruiting fighters for Ukraine, that they were going to Ukraine as usual. They'd go for training in south of Russia for several weeks, and then they would be sent to Ukraine. So, big changes afoot. But as I say, absolutely extraordinary that in any sense Wagner still exists in Russia, and certainly that it's still recruiting fighters and talking about business as usual after everything that's happened. Alam ninyo wala nang mabuting pinagsamahan itong si Prigozhin at saka si Putin. Kaya alam naman ni Prigozhin kung saan nakabingit ang kanyang buhay ngayon. Yung pananatili ni Rerian sa Belarus, delikado. Madakay mo kung meron ilan, 300 mga tent ang nakitang nakatayo. Isang bomba lamang ito, ubus ang mga Wagner Group na yan dyan Well, of course, alam natin na alam ni Prigozhin ang katatayuan ng kanyang buhay dyan sa Belarus. Kaya binabantayan natin dito sa Pilipinas, dito sa Amerika, ang alam natin, hindi maganda ang kinatatayuan nitong mga nagsusulong
nitong tinatawag na affirmative action in college admission. Ano itong affirmative action in college admission na ito, mga kababayan? Well, ito po ay isang konteksto. Tama ba yung aking Tagalog? Isang konteksto ito, isang proseso. There you are. Isang proseso dito sa Amerika na kapag ikaw ay hindi puti o hindi Caucasian, nais mong pumasok sa kolehiyo, college education. Sa ilalim nitong tinatawag na affirmative action na ito sa college admission, sa pagpapairal nito, kung ikaw ay itim or black, pwede kang makipagkarera para makapasok ng kurso sa kolehiyo. Sa nagpapairal, nire-recognize, kinikilala, itong affirmative action na ito. Kung baga, may priority kayong ibinibigay sa isang programa na ito, isang batas na ipinaiiral sa mga kolehiyo. Yan ang affirmative action. Ngayon, ang Supreme Court kahapon, the other day, nagpalabas ng kanilang kautusan. The U.S. Supreme Court on Thursday struck down the race-conscious policies in college admission, ending decades of precedent that had allowed schools nationwide to use such programs to increase the diversity of their student body. Ito kasing affirmative action na ito, nagtatalaga na kailangan halos pantay pareho. Kung ang mga Caucasians, mga puti, 50 ang naka-enroll, kailangan yung mga itim in particular at mga Espanyol, kailangan pareho. Pareho. Ito'y ipinaiiral, ini-insist ito ng black community. Kaya ang black community ngayon ang most affected nitong batas na ito ng mga eskwelahan. So sabi ng Supreme Court, hindi na pwede ito. Sabagat maraming mga dapat at matatalino, more qualified na mga Caucasians na maaring ipasok riyan na hindi makapasok sapagkat kulang ang kanilang katapat sa black community or Hispanic community. Restricted itong ibang mga races. Kaya sabi ng Supreme Court, ibasura na lamang yan. Partikular na mga apektado rito ay ang Harvard University at ang University of North Carolina. Pakinggan natin itong report na ito para maliwanagan natin ang husto. Ito pong issue na ito tungkol dito sa tinatawag na affirmative action in college admission. Welcome to the News Hour. The U.S. Supreme Court today dealt a major blow to affirmative action in higher education, striking down race-conscious admissions programs at Harvard University and the University of North Carolina. In rulings divided along ideological lines, the court's 6-justice conservative majority said the schools discriminated against white and Asian American applicants by using race-conscious policies that benefited students from underrepresented backgrounds. Chief Justice John Roberts, who has long been skeptical of such policies, authored the majority opinion. He wrote, "Many universities have concluded wrongly that the touchstone of an individual's identity is not challenges bested, skills built, or lessons learned, but the color of their skin. Our constitutional history does not tolerate." Nais ko lamang ulitin itong bahagi na ito sa report. Pakinggan natin maigi, discrimination against white Americans and Asians. Pakinggan natin. Go ahead. Pakinggan natin ulit. Majority said the schools discriminated against white and Asian American applicants by using race-conscious policies that benefited students from underrepresented backgrounds.
Chief Justice John Roberts, who has long been skeptical of such policies, authored the majority opinion. He wrote, "Many universities have concluded wrongly that the touchstone of an individual's identity is not challenges bested, skills built, or lessons learned, but the color of their skin. Our constitutional history does not tolerate that choice." This afternoon at the White House, President Joe Biden criticized the rulings and said the country cannot abandon its pursuit of a more equal system of higher education. I know today's court decision is a severe disappointment to so many people, including me, but we cannot let the decision be a permanent setback for the country. We need to keep an open door of opportunities. NewsHour Supreme Court analyst Marcia Coyle. Marcia, it's great to have you here. Nice to be here, Jeff. And we should say this ruling was not unexpected, but the court twice upheld race-conscious college admissions programs in the past 20 years, to include as recently as 2016. Help us understand how this ruling today upends decades of its own precedents. Well, there has really been a fundamental divide on the court for almost 40 years on the constitutionality of race preferences. The conservatives believe that they are unconstitutional. The liberal justices feel that race preferences that are benign, that do give benefits, are good. And the court has said that's one of the very, very few reasons that the Constitution will allow race preferences. So that's why today it did upend, in a sense, what it had been doing for many decades. Tama lang yan. In fact, sa father na pananaliksik natin, napag-alaman natin na siyam na mga pamantasan dito sa Amerika ang hindi sinusunod itong affirmative action na ito sa college admission. Gawa ng marami ang mga Asians dito sa mga estado na ito sa Amerika ang naisasantabi, binabaliwala dahilan sa affirmative action na ito sa college admission. Ang ilan ditong mga paaralan ay ang paaralan sa Arizona, sa California na marami tayong mga Pilipino roon, mga naisasantabi dahilan dito sa affirmative action na ito. Arizona, California, Florida, Idaho, Michigan, Nebraska, New Hampshire, Oklahoma, and then Washington. Ilan lamang ito sa mga paaralan na napag-alaman natin na ever since ay hindi sumusunod dito sa tinatawag na affirmative action na ito sa college admission. Salamat po, Supreme Court. Thank you very much. Dapat ganyan eh. At saka dapat talaga patas tayo. Sabagat kung hindi tayo patas, maraming mga nagsasamantala, kagaya ng China. Nasa utak ko na naman ng China. Pero totoo yan eh. Alam ba ninyo na yung findings doon sa investigasyon ng balloon, yung spy balloon na pinabagsak ng Amerika dito na sa may bahagi ng silangan ng Amerika. Pinabagsak. After na ito ay magbiyahe sa Alaska, magbiyahe sa mga ibabaw ng mga military bases at nuclear bases ng Amerika, pinabagsak. Huli na yung aksyon ni Joe Biden. Ngayon, nang ito'y pinabagsak at isinailalim ng masusing investigasyon ng mga scientifico na pag-alaman, marami sa mga piyesa, listen to this, marami sa mga piyesa spy equipment ng spy balloon na ito ng China ay made in USA. Gawa sa Amerika. Further investigation, napag-alaman na yung ibang mga parte pa rito ay kinopya, identically copied from a US-made product. Mantakin mo yan. Pakinggan ninyo si Maria Bartiromo ng Fox News sa kanyang pakikipagtalamitan kay Jonathan Ward. Ito ay isang magaling na founder ng isang organisasyon at saka author ng isang parang spy book. Pakinggan natin ang kanilang
pakikipag-ugnayan. The Wall Street Journal is confirming what we've been reporting on this program, Maria that China's spy Bartiromo. flight, which flew across the country earlier this year for a week, was loaded with American-made technology. Joining me right now is Atlas Organization founder and author of The Decisive Decade, Jonathan Ward is here. Jonathan, great to see you. Thanks very much for being here. Hi, Maria. Good to be with you. And you've made the point before, and others have on this program, that the contents, some of the contents in that spy balloon were American-made, and these American companies are enabling the Chinese Communist Party and its efforts to overtake the United States, perhaps unwittingly. Your reaction? Well, Maria, we shouldn't be surprised by this sort of thing. When you trade with your adversaries, when you invest in your adversaries, when you give them access to your technology, eventually it's all going to be used against us. I think that's going to be par for the course at this point. I mean, if we were to dissect the Chinese military, I mean, many of the advancements they have made wouldn't be possible without similar advancements around the world. That's so correct. The design copy, the technology theft, all of that ultimately has a purpose, which is to build up their comprehensive national power. That includes their military power, their ability to conduct intelligence. I mean, they have no problem with using anything we give them against us in the long run. So if we're just starting to see the connection here through the spy balloon, it's going to be a much bigger picture. And this is why we have to start to change the relationship. And as they said, they want us to remove sanctions in order to talk with them. They know that American economic power is the only thing that can stop them. Access to our economy, to our technology, to our capital, that's what's enabled them to go from an agrarian nation to a military and industrial superpower at this point. They couldn't have done it without us, and they won't succeed any further without us. So that's why we have to get serious about stopping this. I mean, economic engagement with China has brought us the rise of the most significant military, in the last since the Cold War. Yan ang tinig ni Mr. Ward. Tama yan. Kalaban mo yun eh. Lihim na kalaban. Kaya yung mga na-discover nilang mga kagamitan galing sa Amerika, ginagamit nila. Kaya tama si Hontiveros, Risa Hontiveros dyan sa Pinas Yung mga pag-aabuso, pang-tatarantado ng China sa Pilipinas at hindi pagtupad sa mga ipinalabas ng International Court, dalhin na sa UN Assembly. Doon na husgahan. I don't know kung itong mga pro-Chinese dyan sa Senado, Kongreso, kung mahihikayat ang mga ito. Nina Joycel, thank you for the audience, Nina. Yung mga bago lamang nating mga kaagapan ngayon, kagaya kay Nina Joycel, if I may suggest, pagkatapos ng programa natin, tapos na halos, pakinggan ninyo ang simula't simula, especially ang second segment, punong-puno ho ito ng mga impormasyon na magagamit natin sa pakikipag-usap natin sa iba, sa pagdefensa natin sa ating mga pangsariling karapatan bilang Filipino sa pang-aabuso ng gobyerno, pang-aabuso ng ibang bansa. Nina Joycel, welcome sa ating FSL. Posible po ba na magkaroon ng spy ang China sa Nakaw, sandamakmak pare ko? Hindi lang posible na andirito sandamakmak ang mga spy ng China sa mga paaralan. Mga dekalidad na mga paaralan under Confucius Institute. Diyan sa Pilipinas, sandamakmak din ito. 5. Starting sa UP, sa Bulacan, meron. Dekalidad na mga universidad din, pare kong Jerry Conto. Spy network ng China. Dito sa Amerika, nagkalat, naglipa na. Mga paaralan, business establishments, maging sa mga lungsod. May mga sarili silang police stations dito Diyan sa Pinas, hindi na kailangan ng police station sabagat gusto na nga ni Duterte na gawing province of China Oscar Musunda. Thank you pare koy, maraming salamat Salamat sa alalay, lalo na kay Tony. Tony Ahero, thank you sir. Akala ko nakaligtaan mo ako Thank you. Pakikalat na rin sa itong ating programa, At saka, pakishare natin. Paring Eddie Ong, thank you, sir. Mr. Eddie Ong. Kung ikaw ay Chinese blood, welcome sa ating FSL. Alam kong hindi ka komunista, komunista lang naman ang ayaw natin Hindi sa ayaw na personal Ayaw ko lang yung paniniwala nila.
Kaya kung ating maibabalik ang kanilang pagtitiwala sa demokrasya, welcome sa ating FSL. Parang Eddie Ong, thank you ha. Thank you so much. At saka kay paring Jason Oro, maraming salamat. Sa mga naandyang umaalalay sa atin, thank you na rin sa inyong mga pag-alalay sa ating Fun Saturday Live. At pakiusap ko lamang kung maaari. Halos tapos na tayo. Pakishare itong ating programa from first hour to the last. Punong-puno, naglipa na sa loob ng programa natin ang mga juicy informations. Wag na yung latest news sabagat maaaring makuha ninyo sa iba. Pero yung mga facts, mga views and opinion na wala sa iba, galing sa pananaliksik, galing sa katotohanan, dito lamang ninyo matatagpuan. Yung mga naandyan ho sa YouTube, thank you so much. Kindly share the program. Tayo mga nandirito rin sa Facebook, salamat na mabuti. Paki-share lamang ang programa natin. Hanggang sa muli nating pagsasama mga kapitbahay, sa inyong lahat ang aking pagsaludo, ang aking tausa-pusong pasasalamat, ang aking pag-ibig para sa inyo sa pagmamahal sa bansa nating tinubuan. Magandang umaga sa lahat, magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi. Bayan ko, mga kapitbahay. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Gandang umaga, Diyos mabalos. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Tomorrow, magsimba tayo at Sunday. Oras ng pananampalataya. I love you all as I love my family. And of course, higit sa lahat, I love my wife. I love you, Neng. Wala. I love you, Neng. Allah, hindi na ako mahal ng asawa ko. I love you, Neng. Sabi ng asawa ko, ay, aray, sandali. Biro lang. Alam na mo kami. Maraming salamat. Parin Jess, pasensya ka na sa mare mo. Alam na kami. Diyos mabalos. Until next Saturday. Furel Salvo po ito. Facts and numbers. The way to treat delicious issues. Natatawa tuloy si paring Jerry Contua. Aray, sabi ni Manay. Natawa pa rin natin, Jerry Contua. Thank you pa rin, Jerry. Maraming salamat sa alalay. Until next Saturday. Thank you. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance, now streaming on W.FGS.